Hi, good day to everyone. My name is Lord Guardian Tabu, programmer of West Bay College. So for today's video, we will going to talk about how to use Google Classroom as our learning management system, the tips and tricks in using Google Classroom. So this is a full tutorial course brought to you by West Bay College. Okay, so ano ba yung mga paraan para ma-access si Google Classroom po? Okay po, kung naka-laptop or desktop po tayo, pwede natin gamitin si browser. So I will use Google Chrome. And then, pagbukas po ni Google Chrome, dito po sa top right corner, meron po kayong mababasang Gmail, which is clickable po siya. So, click lang natin. The good thing about West Bay College, we are already subscribing to G Suite account for education that is for free. So, meaning you don't need to use your personal account para lang makagawa or makagamit ng Google Classroom po. Lahat po ng faculty and student ni West Bay College may kanya-kanya pong domain account or also known as G Suite account or school account or business account. So ang aking business account or school account is one. Ito naman po ang aking personal account. So again, nire-restrict po ni West Bay College na gamitin ang personal account to avoid any malwares or threat to our security po. Okay, so first thing po na makikita ninyo once na nag-login kayo, so yung akin po kasi lagi ko na siya nalalagin is this one po. Ayan po, yung terms and policies ni privacy policy ni ni G Suite account po. Okay po. And then ang una niyo pong dapat gawin is to change your password po. Again, hindi ko na siya mapapakita kasi nakalagin na yung account ko po multiple times. Na-change ko na yung password ko po. Okay po. So, first method po to access Google Classroom po is through Google App Launcher po, which is this one po. Ito pong menu. Click nyo lang po siya. And then, G Suite is like a community of application po kasi. That's why sobrang dami niyang application. Scroll down lang po natin, makikita po natin yung Classroom. So, pag-click po natin yan, automatically, idadirect tayo sa Google Classroom po. Or another method po is through URL or Uniform Resource Locator po. So, ang gawin nyo lang po, type nyo lang po classroom.google.com. Automatically, pupunta rin po agad kayo sa Google Classroom po. And then, best method po is through your mobile phone. So, hindi ko po siya mapapakita pero you can download it in App Store or Play Store po. Just search Google Classroom po. So, right now, nasa homepage po tayo or nasa main interface po tayo ni Google Classroom po. So, first thing you will going to see talaga is this one, confirmation if you really want to proceed or use Google Classroom using this account po. Okay po. And then secondly, this one, you need to pick your role if you are a teacher or a student. So, ano bang difference between the two role? So, right now, yung account ko po is a teacher account. So, pag click ko po itong plus icon, pwede akong mag-join, pwede akong mag-create ng class. So, si student naman po, I have these two dummy account po. Si student account naman po, ang kaya lang niyang gawin, mag-join ng class. So, meaning, hindi siya pwedeng mag-create. Okay po? Okay, so let's create a class para makapag-proceed po tayo. Okay, so all you need to do is to click this plus icon and then create a class. Okay, so ang class name natin, best practice po yung subject name. For example, Introduction to Computing. Po, study of technology. The beginning, the history. Po, section natin, best way po, ilagay natin yung yung course. For example po, BSMT stands for Bachelor of Science in Marine Transportation. And then tsaka natin ilagay yung year and section. Ayan po. Subject. So all I need to do is to copy this one since pareha sila. Room natin, yung physical room po natin, for example po, is 301. Okay po. So again, blended learning, 50% will be traditional, 50% will be on the online platform using LMS, which is Google Classroom. Okay, so sa right now po, matagal po siya kasi po inaayos niya yung mga files, yung folder sa Google Drive. So, ito po yung main interface natin ng classroom. But then again, what if kung gusto pa natin gumawa ng isa pang classroom? So, sa faculty loading natin, probably mas marami yan. So, ang gagawin po natin para bumalik tayo sa main interface, ito pong 3-line, ito pong stripe na to, yan po yung menu. Okay po, punta po tayo sa classes para sa homepage. So, right now, na-create ko tong isa. So, gusto ko pa pong mag-create ng isa pa. Okay po. So, ito po. So, mostly po, same preparation yung mga subjects natin. So, ibig sabihin, same subject sila. So, for example po, meron tayong Introduction to Computing. And then, ang section natin, maybe BS MAR E.
stands for Bachelor of Science in Marine Engineering. Subject, Introduction to Computing. For example, tinamad po tayo, ginawa natin naka-abbreviate na lang siya. And then room, physical room, for example, 404. Ibig sabihin not found. Okay. Okay. So let's talk about this one. Um, Double T, wrong spelling, walang O. Okay, so paano naman to i-edit? There are two methods po para ma-edit yan. First method po, again, assuming na nag-commit po tayo ng mistake. But pwede natin gawin is this one sa settings. Ayan. Notice, pwede na siyang i-edit dito. Or, pwede tayong discard muna natin. Or pwede natin gawin, punta tayo sa menu ulit, this one. Tapos, dun tayo sa homepage. Tapos, meron ditong 3-dotted ellipsis. Vertically nga lang. Hindi po siya talaga ellipsis. Tinatawag ko lang siya ellipsis kasi 3 dot siya. So, this one, pwede natin i-edit yan. Click nyo lang po, and then edit. Ay po. So, ayusin na natin to. Introduction to Computing. Another thing po, etong section ko kasi, wala siyang year-end section. So, for example po, 1B. Po, 1B. Ayan. Para mas ano po, mas maganda. Classroom natin. Pwede nyo naman pong i-edit yan. Kahit na ongoing na yung semester po or yung class ninyo. Okay. So, the problem in editing the classroom po. So, ayoko po pong sanang samahan ng Google Drive, pero para makita nyo na po yung significance nito. So, try po natin i-open si BSMRE po. Tapos, punta tayo sa classwork. Again, do not mind muna po yung Google Drive. We will going to have a video for that. So, punta tayo sa class drive folder. Automatically, pupunta po siya sa Google Drive natin. So, meaning, every time na gumagawa ka ng isang classroom, gumagawa siya ng assigned folder para lahat po ng i-attach mong module or learning materials, dito po mapupunta. Kaya po, asynchronous. So, sa classroom natin, notice, pinalitan ko na siya Introduction to Computing na siya, tapos BSMRE. So, actually, wala naman po magiging problem kahit na ito po yung luma nating pangalan na may error. Wala naman pong problema. Pero, ang best practice po kasi, once na nag-edit ka ng class name, i-edit nyo na rin tong folder ninyo sa Google Drive. So, agad na, para po ma-visit natin yan, close natin ulit yan, assuming na nasa stream ka, tapos classwork, class drive folder. So, para naman po ma-edit, para hindi tayo malito kasi again, pag marami na po tayong folder, nakakalito na yan. Pag marami ng semester, nakakalito na yan. So, right-click natin to. Rename natin. Tapos, type po natin yung talagang spelling niya. Tapos, yung BSMRE kasi natin, hindi lang siya BSMRE. Notice this one, BSMRE 1B siya. So, ganun din po yung ilagay natin dito. Ayan. Sa section, field po, this one, hindi ko na-recommend na lagyan ng space yan. Kasi pag nilagyan ng space yan, may space din yan dito. For me kasi inappropriate siya or hindi maganda tignan siya. Okay po. And then notice merong nadagdag this one, class description. For example, technology or learning is fun. Fun. Ayan. Save natin. So, saan napunta yung description at saka yung ito yung class name, ito yung section. So, nasan yung subject at room. So, pag click nyo po itong arrow going down, ito po yan. So, pwede nyo pong habaan yung description ninyo para pong sa Facebook bio ng class ninyo. Okay. So, that is how you are going to edit and create a class po. This one. Okay po, ito lang po yan. So, etong move and copy will be discussed later. So, let's go to this one. And then, how to edit the theme of the class. Okay po, notice this one, hindi siya tinatawag na background lang, theme siya. Kasi yung primary color na ginamit sa picture, na gagawin yung background or banner ng classroom ninyo, automatically yung mga highlight na text natin, or yung mga naka-bold or uppercases na text natin, magiging ganoon na rin yung kulay niya. So, try po natin mag-select ng theme. So, punta po tayo sa gallery. Yung mga preloaded po ito, pre-installed by Google po. So, sa account po natin. For example, I will going to teach a technology po. Ayan po. Or, for example, a sports. Ayan, PE. So, example, this one, swimming. Try natin. Pero gusto ko pa ipakita yung yung theme. So, siguro gawin natin siyang kulay green. And this one. Notice, hindi lang po yung background yung nag-change, pati po yung color. Hindi lang po rito, pati rito sa po natin, yung tab icon natin. Okay po. Ayan. Okay.
Another good thing about this is this one, yung upload photo. For assuming na meron kayong picture with your student po previously. So pwede na po natin yung i-browse dito. So try natin. Yan, this one. Okay po. So punta ako sa Drive Eco. Introduction to Computing, ayan. So sa mga previous class ko po, meron kaming naging picture taking po. For example, dito sa CS 2A. So pwedeng maging background photo ko yan. The problem is, black lang po ang magiging team ninyo. So i-crop natin para maganda talaga yung namin. Ayan, parang candid shot. Select natin. Ayan. Pag-usapan naman po natin kung paano mag-join si student sa class po natin. So right now, gumawa po ako ng isa pang class which is algebra. Pero dito po tayo mag-focus sa BSMT 1A po na Introduction to Computing. So there are 3 ways to allow the student to join to our class po. First method po or way is this one po, yung class code po. Every class code is unique, generated by Google Classroom. So pwede po natin siya i-display, pwede pa natin siya i-full screen, for example po picturean, naka-projector or whatsoever. So ang pwede po natin gawin, copy this one. Ayan. Tapos, again po, this is a dummy account po. Naka-login sila sa same browser po. So, Student Pedro, tsaka yung isa pa pong account, which is si Mark Cruz, which is this one po. Pero ang faculty natin is yung account ko po. So, try natin i-join kay Pedro po. Ayan po. So, once na input ni student yung class code po ng class natin, automatically, join na po sila sa class natin. Ayan. Okay po. So, check natin yung people. Ayan. So, ang teacher, ako po. Opo. That is the first method po. Second method po on how to let the student to join to our class is by inviting the student po. Assuming na laging mali yung na-input na class code ni student. So, pwede natin pong puntahan yung people po. Ayan. So, notice meron tayo ritong invite student icon po. So, try natin i-click yan. Tapos, again, ang gusto ko pong i-invite si Mark Cruz po. So, ang gawin ko po, type ko po, Mark Cruz. Notice, knows po kagad. So, ibig sabihin, previously, meron na po kami pag-uusap ni account Mark Cruz. So, try natin siya i-invite. Ayan. Okay po. So, check natin yung student view. Ano yung makikita nila pag in-invite sila ni faculty. So, ayan po. Again, same browser po kasi, same device, same platform. That's why, hindi po real-time yung update natin. Pero kung magkakaiba po ng device yan, ayan po, nag-update po siya kagad. Real-time po yung update niyan. Okay po. So, right now po, ayan. Pwede kong i-decline, pwede kong i-accept or i-join. So, definitely, kailangan ko i-join yan. Another method po, kung paano natin i-invite si student. So, last method po. Pero, inappropriate po ito kasi mas madali yung 2 method po natin na nauna. So, another method po is punta tayo sa stream. Tapos, copy natin to. Ctrl-C. Tapos, pwede natin yan i-send through mail or through social media po. For example, magbukas ako ng Gmail ko po. Ayan. So, sa Gmail ko po, magko-compose po ako ng email. Tapos, i-send ko po. But then again, napaka-inappropriate po niyan. Okay po. So, yun po. Kung sakali lang na may encounter nyo na ayaw gumana yung invitation, ayaw gumana yung class code. For example po, si Sir Benjo po. Ayan. Tapos, ibibigay ko yung class code. For example, our class code. Tapos, pag sinend ko po yan, mababasa po yan ni student. Okay po. Okay, let's talk about the restriction in joining a class. Okay po. So, nabanggit ko na yung first restriction po. Personal email, hindi po pwedeng gamitin sa Google Classroom if the school is subscribing or using G Suite account for education. For example po, as a teacher po or faculty, try kong i-invite yung personal email ko. Ayan. Notice dito sa baba. Ayan, nagkaroon po tayo ng error na hindi natin pwedeng i-invite yung mga gantong pangalan or domain. So, try natin naman. Gusto ko lang i-test yung security feature ni Google Classroom po. Try natin mag-invite. For example, box 123 sa Jeep.
Ayan po. Ito po yung iniiwasan natin. That's why we subscribe in G Suite account po. Yung mga unprofessional or mga unnecessary names po or domain account po. So, wala, I don't know kung may maggaganyang pangalan, pero check natin. So, na-invite po siya. Ganito po ang explanation niyan. Non-existing account po kasi itong box 123 sa Jeep. Siguro wala naman pong gagawa ng ganyang account. Now, what if kung gumawa ako ng account ng box 123 sa Jeep? So, ang mangyayari po, magkakaroon po ng error or warning doon, katulad kanina, na madi-dismiss or you can't invite this student kasi nga po hindi siya G Suite account for education o hindi siya at w.edu.ph. Okay po, so ang gawin ko lang dyan sa action na yan, this one, make sure na nakaselect tayo dyan, tapos i-remove ko na lang. Hindi po yan masasali. And then notice na wala ulit si Mark Cruz. So, mayroon pong reason yan. Second method po in restricting the joining on our class, is by clicking this setting po. So, scroll po natin sa baba under General. Look at this one po. So, ang gagawin ko po muna, i-copy ko muna to. Ayan. Tapos, assuming na merong makulit na sit-in and sit-in sa klase natin, hindi masama mag-sit-in. Wala pong problema kung gusto matuto ng bata. Pero somehow merong annoying student na sali ng sali, wala naman sa master list, so hindi naman pala included sa master list natin. So, again, kinopy ko siya. Tapos, para mabago po yung class code natin, click po natin yung reset. So, second method po is resetting or changing your class code po. Try natin kung masasali pa ni Mark Cruz. By the way, si Mark Cruz is a faculty account po. Ginamit ko lang siya as a student for demonstration po. Try natin. Ito yung previous class code. Ayan. So, nagkaroon po ng error. Hindi na daw valid yung class code na yan. So, another method po. So, kukopihin ko ulit po ito, is disabling the class code. So, para sa may disable class code. So, disable natin. Assuming na lahat ng nasa master list natin naka-join na. So, ano pang reason bakit naka-open yung class code natin? So, disable nyo na po yan. So, best practice po, every time na lahat ng student natin sa master list naka-join na, i-disable nyo na yung class code nyo. Okay, so try po natin mag-join. Ito yung new class code. Ayan, so hindi na rin po pwede. Okay, so ano pong way para naka-disable na kasing class code ko, ayaw ko nang i-enable yan. Notice wala nang class code dito kay student Pedro. So ano yung way para, assuming na itong batang to pala, sa akin pala to, late enrollee lang. So ang pwede natin gawin is i-invite natin siya. So again, naka-disable ang class code ko, pero once na in-invite po natin yan, ma-override po natin yung disabled class code po natin. For example, Mark Cruz, invite natin. Okay po. Pwede nating hintayin, pwede nating i-refresh na lang. Again, same browser po kasi kaya ganyan. And that's it. Ayan po. Join natin. Okay, so right now po si Mark Cruz at student Pedro po naka-join doon sa Introduction to Computing BSMT 1A po. Okay, so again, meron po tayong tatlong class. Lahat sila nasa BSMT 1A. Yung dalawang class, wala pong student dyan. For demonstration lang po yan. Okay, so let's talk about the people po. Okay. You can add your colleague as your co-teacher po. Sa Philippine setup po kasi hindi masyadong napapractice ang co-teacher po. Pero sa ibang bansa po kasi meron silang tinatawag na Montessori school wherein lahat po ng estudyante may kanya-kanyang teacher. So, ayun po, kung gusto nyo po mag-add ng co-teacher, why not po? For example, if you want a guide or secretary nyo po, pwede pong i-add dyan. So, ano ba yung mga hindi na lang pwedeng gawin ni co-teacher? Kasi halos lahat pwedeng gawin ni co-teacher maliban sa, ito po, delete a class. Hindi po nire-recommend na i-delete ang class kasi po permanent record na natin yan. Although may backup record naman po tayo, which is yung Google Drive. Kaya okay lang po. Pero much better po kung i-archive na lang natin yung class. Huwag po natin i-delete. Si co-teacher din po, hindi niya kayang tanggalin yung primary teacher doon sa classroom. Syempre, yung owner po, hindi papayag na tanggalin siya ng rights doon sa class na ginawa niya. Hindi niya rin po pwedeng i-mute yung teacher. Pag sabi pong mute po dun sa stream, yung communication platform po natin, yung posting. So, hindi po pwedeng i-mute ni co-teacher si teacher. Si student naman po ito. So, balik po tayo kay Google Classroom po. Okay, si student po, itong invite natin na introduce na po natin yan. Ito pong 3 dot ellipsis. Again, hindi po siya ellipsis. Yung tawag ko lang po siya vertical.
So, pwede nyo pong i-email si student. Pero meron din po niyan dito sa action. So, para gumana po itong action na to, dapat po nakaselect kayo sa specific student or nakaselect all po kayo. Itong select all na to, for me, rich feature po to ni Google Classroom. Napakarami nyo pong pwedeng gawin dyan. Assuming na kay Mark Cruz, ano ba yung pwedeng gawin? Pwede natin siya i-email. So, automatically, pag-click po natin yung email, pupunta siya at gagawa siya ng sariling window or widget para sa composition of email po. Ayan. Automatically yung recipient natin si Mark Cruz. Next, ano ba pwede natin gawin? Mark Cruz pa rin. Pwede natin siyang i-remove. For example, di naman siya kasali dito. I-remove po natin. Mute will be discussed in stream para sa bayang muting na yan. Okay po. So, itong introduce ko po sa inyo itong sinasabi ko pong rich feature ni Google Classroom, yung select all po. Assuming meron kang 40 students. So, isang action lang. Lahat po yun ma-apply sa lahat ng student ninyo. For example, email. So, i-discuss ko po ang Gmail sa another video po natin. For now, let's focus on Google Classroom. So, notice this one, BCC. Ano ba yung BCC na yan? Again, gusto ko pong i-discuss to, pero sige, sabihin ko na po. Ang CC po stands for carbon copy. Ang BCC po stands for blind carbon copy. So, ano ba yung difference between CC and BCC? Assuming ang main recipient or primary recipient ko si Sir Benjo po. Ayan. So, pag naglagay ako ng CC, makikita ni Sir Benjo kung kanino ko sinend. Assuming, sinend ko tong email na to sa personal email ko po. So, meaning, makikita ni Sir Benjo na ito ay papunta rin kay or may copy rin si lordedguardian@gmail.com. Ang BCC naman po, hindi po makikita ni Sir Benjo kaya po siya blind na binigyan ko rin pala ng copy etong mga email account na to or domain account na to. So yung difference between BCC and CC. So stay tuned po sa upcoming video po natin para sa Google Mail at saka yung Google Drive po. Okay, so notice lahat sila pare-pareha. So ang pagkakatanda ko po sa physical classroom natin or physical setup po, if you are using index card as your class record po, nire-require po natin si student na maglagay ng 1 by 1 picture to serve as profile picture dun sa class record natin. So pwede rin po yan i-implement dito. So there are two methods po para maglagay po ng profile picture. Pwede po rito directly dun sa Gmail po natin or sa account management natin, or this one, click lang po natin tong menu natin. Tapos punta po tayo sa settings. Ayan. So settings po natin, change po natin yung profile picture. So much better kung ang profile picture po natin is panglaban ng matindi. So ibig sabihin yung maganda po talaga. So ang gagawin ko na lang po, i-drag ko na lang po dyan yung picture. So meron po ako rito ang pang front ng mukha ko po. Ayan. Ayan. So nakuha ko po to during graduation, yung commencement exercise. Ayan. So pwede po natin yan i-crop. Pwede rin naman po whole body, but then again, profile picture po yan. So much better kung mukha nyo lang po. Ayan. Siguro that's enough. Ayan. Assuming na wala pa po kayong picture, pwede po tayong maglagay ng avatar. So meaning animated figure nyo po. So, ayan po yung settings. Kung gusto niyo po makita rito yung picture ninyo, refresh nyo lang po. So, meron po akong introduce sa inyo na, na website po, external website po. Ayan. Yung flat icons or flaticon. Ayan po. So, dito po kayo makakakuha ng mga free avatar icons kung ginagamit nyo po siya as your PowerPoint. Ayan. PowerPoint media po. So try po natin. So gusto ko lagyan si student Pedro ng mukha, avatar lang. Siguro para mas ma-differentiate natin. Ito, gawin natin siyang babae. So lagyan natin dito girl. Ayan. So dun lang tayo sa libre. Para walang bayad, syempre libre. Ayan, so pag may crown, may bayad. Pag wala, free. Ayan po. Ayan, siguro this is enough. Ito, may bangs. Ayan. So ang gagawin lang po natin, click lang po natin itong PNG. Pwede po nating i-resize. Pero for me, 512px or pixel, okay na yan. PNG tayo. So free download lang po tayo.
So, ano lang pong gagawin natin, kailangan, kung gagamitin po natin ito sa website, kailangan lang natin bigyan ng credits yung rightful owner, yung ayan po, si free pick. Pero kung hindi naman po, okay lang po. Ayan, so for example, this one, ito ano lang po yan, GUI lang po yan. Ayan, so copy and then lang. Kung bibigyan mo siya ng credits or isa-site mo siya. At since gagamitin po natin siya as our avatar, so hindi po natin siya mabibigyan ng credit dito. But then again, thank you po, Flaticon. So, right now, gusto kong mag-change ng icon. So, kailangan ko pa ng profile picture. Hindi ko na kailangan pumunta ng class. Dito lang po yan sa settings. Tapos, ayan. Change natin. So, ang gagawin ko na lang po, pwede ko naman po ang i-browse papunta sa download folder ko po or simply, ayan, drag and drop. Ayan. So, check po natin ano yung faculty view ng avatar na yan. So, punta ulit tayo dun sa classroom natin, this one. Tapos, punta tayo sa people. Ayan, so meron na siyang picture. Ayan, so nakapagpalit tayo ng profile picture. Si Marcos din po, pinalitan ko na ha. Notice this one po, lumabas yung pangmalakasan nating profile picture. Kaya gandahan at pogian po natin sa picture. So, let's talk about this Stream po. Stream is a communication platform po across our classroom, online, or virtual, kung live siya. So, ang posting po, or announcement po, parang Facebook lang din po. Okay po, news feed, kumbaga. For example, we will going to welcome our student. Hi, our class. Ayan. Tapos, maglagay tayo dito. Info about me. Click the link. Ayan. So, nabanggit na po rito yung link para ma-introduce ko po sa inyo yung attachment po. So, pwede tayo mag-attach ng file from our Google Drive. So, lahat po ng galing sa Google Drive na file ko, ayan po, makikita ko po siya. Pwede naman din po tayo mag-attach ng file locally from our PC or laptop. Ayan po, drag and drop lang po. Upload natin. Pwede tayo mag-link ng hyperlink. So, for example po, website natin. Ayan, pwede po yung website ninyo, wala pong problema yan. Ayan. Kung meron po. So, pwede rin tayo maglagay ng YouTube, for example po. Gusto natin, pagpapakilala natin, merong background music po. So, example, magandang post mo lang. Sige. Ayan. Favorite artist. Ayan, sige, sunflower. Ayan. So, post po natin. Ayan, so immediately makikita po nila student yung post po ninyo. Tingnan natin yung student view. Unahin natin si Pedro. Click natin yung pangalan ng class. Ayan po siya. So once na-click ni Pedro to, automatically pupunta siya dun sa link or website. Pag-click po to ni Pedro, magbubukas po ng window or widget para dyan sa YouTube. Okay po. So pwede mag-reply si student. For example, good morning, sir. Tapos, isa pa, assuming na ito si Marcus, stubborn student po siya. So, try natin. Dapat maging makulit tayo. Okay. Ayan, share mo lang, parang ganun. So, for me, this is a disrespectful, respond from the student po. So, again, hindi po siya nag-real-time update kasi nga po, same browser. Pero notice this one, ayan po. Okay, so pwede pa naman mag-reply. So, pag nag-reply po si faculty, kiklik lang po itong reply icon na to. For example, welcome. Good morning din. Then, Pedro. Ayan. So, kay Marcos naman, so dapat bigyan natin ng warning yan. Ayan, so for example, mind your behavior. Ayan. Okay po, so pwede tayo mag-reply. Kay student po, check natin kung pwede ba sila mag-reply. Pwede po sila mag-reply, pero nire-restrict po yun ni Google Classroom po. Ayan po, notice walang reply na lumalabas. Pwede mag-delete pero walang reply. So paano mag-reply? Sige po, there are two ways po para makapag-reply si student.
plus sign or yung at sign, symbol. Ayan po, try po natin yung at since yung plus naggamit na natin. For example po, Lord Edgar John, ayan, at WBC to that page. Ayan. So notice nag-tick po yung character, nag-bold po yung character. So try natin ilagay emoji lang. Pwede po mag-emoji, right click, emoji. Ayan. So parang ma-express yung feeling. Ayan. By the way, lahat po pala nang nangyayari dito, meron tayong log file na kung tawagin. Lahat po yan automatically magna-notify sa email po natin. Right now po kasi dito sa WBC, naka-down pa po yung wifi. Using pa po. Pero kung naka-open po yung wifi, definitely tunog na po ng tunog yung phone ko kasi naka-download na po yung Google Classroom doon. So, ang gagawin lang po natin, click lang po natin itong Google App Launcher po natin. Tapos sa Gmail, check po natin yung email po or yung Gmail po ni Student Pedro. Ano po yung mga notification na natanggap niya sa faculty. Ayan, notice this one po. Ayan, lahat po nakalag po. Again, technically dadami po yan. Yes, dadami po talaga yan. So, ito po yung mga previous namin. So, yung mga examples ko po previously. Try natin kay faculty. Ano yung mga makikita niya. So, sa Gmail po, pwede po rin natin yan i-disable. Kung sa tingin nyo po na dadamihan ko, ayan po. So, nag-reply. Ayan po, nag-comment pala. Sorry, nag-comment. Okay po. So, pwede po natin i-disable yan. Assuming na sobrang dami na po kasi nating classroom, sobrang daming email, notification, napupuno na yung Gmail natin. Actually, hindi po mapupuno yan. Unlimited po tayo. We are in business plan po ng G Suite po. So, try natin sa settings po. Kung ayaw nyo po na nag-email sa Gmail nyo po, ayan po, disable nyo lang po ito. Pero hindi ko po yan i-recommend kasi nga po yun po yung maging log file po natin. Pwede naman po natin yan i-manage wherein lahat po ng email from Google Classroom ilagay natin sa isang folder para hindi siya nakalagay sa inbox natin. Although inbox siya. Ano po? Punta ulit tayo dun saan natin. Oops, sorry. Navigation, pwede rito. Ayan. Pwede rito. Redundant. Ayan. Okay po, another feature ni posting po. For example, hello to you. Student Pedro. Ayan. So, ibig sabihin, specific student lang po. Actually, meron kayong group work announcement. Maganda po ito. So, meron kayong, for example, 20 student po. So, each group, merong 5 members. So, piliin nyo lang po yung member. For example, member ni Student Pedro. So, pili pa po kayo ng 4 pa. Okay po. So, ito po ay para sa specific posting po. Individual posting ng student versus all student po. By default po, naka-all student tayo. Pero try natin yung individual posting. Okay. Tingnan natin kay Pedro. Kasi kay Pedro natin pinadala yung announcement natin. Ayan, lumabas po. Tignan natin kay Mark Cruz. Kasi hinide natin kay Mark Cruz. Wala po. Okay po. Tignan natin yung email ni Pedro. Kung nag-notif yung announcement ko na yon. Or ayan po. Sorry, wala pa. Wala pa rin. Okay po, siguro nasa ano pa rin po, under processing pa rin po. Pero definitely lalabas po 'yan. Lahat po ng posting natin. Ito po, ayan, lumabas na. Ayan. Okay po, tingnan natin kay Mark Cruz kung nag-notif sa email po niya. Again, kay Pedro po, ayan po. So sa phone po niya kung nakakonect siya sa Wi-Fi, tutunog po yung phone niya. Ayan, wala po. Okay, hindi lang po yung limited dyan yung feature ni hindi lang po sa multiple student or single student or individual student. Meron din pong multiple class versus single class posting po. For example po, hello to everyone. Ayan po. Sorry, nasa ano po pala ako? Sorry, nasa student account ako. Dito tayo. Ayan. Hello to everyone. Ayan.
So, meaning, sa lahat ng class natin, gusto natin i-post to. So, gawin natin, eto po, yung sa algebra na klase natin, tsaka yung sa isa pa, yung BSMRE po natin na class natin. So, try natin i-post. Ayan, so try din natin mag-comment kung makikita ba ng ibang class yung comment from the other class. Definitely hindi. Ayan po, try natin. Hi. Ayan, so check po natin yung iba pang class natin kung merong post. At saka kung lalabas yung comment ni Student Pedro po. Ayan, so notice hindi ko naman po pinapakalaman tong MARE natin, pero ayan, meron na po agad tayo sa MARE. So multiple posting po, napakagandang feature po ni Google Classroom po. So try po natin sa algebra, tignan. Ayan, okay po. So lahat po agad automatic posting, hindi po kita yung comment ni Pedro. Balik tayo sa BSMT po. Assuming bumalik na naman po si makulit ni estudyante, show natin yung mga posts. Ayan po. Ito si Mark Cruz. Nag-comment na naman ng unnecessary comment. For example, share mo lang. Ayan. So, napaka-disrespectful po niyan. So, although sabihin na natin sarcastic po kasi yan. Pero yun nga po, for this kind of matter, for me, hindi po acceptable yan. Ayan. So, ano pong gagawin natin? Tapos, hindi lang po yung ganun yung ginawa niya. Right now po kasi pwedeng mag-post din si student. So, ang gawin natin, assuming na class clown lang po talaga siya. So, ayan. Tayo guys. Chilling. Like, villain. Ayan. So, naglagay siya rito ng YouTube. Chilling like a villain daw, pero ang tugtugan, for example, lay me down. Ni Sam Smith. Ayan. Okay po, so again, napaka-disrespectful po ng ginawa niya. Hindi lang siya nag-comment, nag-post pa siya ng unnecessary things sa ating classroom. So, ang gawin natin, pwede natin siyang i-mute. Ayan po. Mute. Pwede tayong mag-delete. Pero there are some comment po that will serve as a basis para sa iba pang magiging ganito yung ugali. For example po, lagyan natin muted for unnecessary behavior. Ayan. So, ibig sabihin, wag niyo po ito i-delete kasi nga po, para sa iba pang tutulad kay Mark Cruz, makikita nila. Pero ito, kailangan i-delete natin to. So, try po natin. I-mute natin to. Sorry, this one. I-mute natin si Mark Cruz. Ayan. So, again, wag po natin siyang i-delete. Pero si Mark Cruz, pwede po mag-comply sa mga requirements natin. Hindi lang siya pwede mag-comment at mag-post in public. So, ayan po. Meron po siyang icon na ganyan. So, again, pag di nyo po yan dinelete, this one, check natin kay Pedro. Ayan po, makikita nyo yung kay Mark Cruz, pwede niya pong i-play yan. Kaya ito po, recommended na i-delete. Pero yung comment po, wag po, para maging basis ng iba. So, makikita pa ba yung deleted comment? So, I mean, deleted post or comment, tama. Hindi na po makikita ni student yon, pero si faculty, makikita pa rin po niya. For recording po kasi yun. For example, kung kailangan talaga ng disciplinary action. So, paano ba makita yung mga deleted comment or post? Punta lang po tayo rito sa settings. Tapos, ayan po, show deleted item. But then again, kay teacher lang po visible ang deleted item. Ayan. So, yan po yung delete natin. But then again, within 30 days, permanently deleted na po siya. Apo, for me, kasi yan, baka nakakagulo sa GUI natin or graphical user interface or graphic user interface. So, tanggalin na lang po natin yan. Disable na lang po natin. Okay po, and not only that po, ito pa yung other feature. Assuming na paulit-ulit yung subject ninyo, probably yung ibang professor, for example, if you are a teacher po for PE, so gamay na gamay nyo na po yung ganong subject, so hindi, kahit nakapikit kayo, kaya nyo na po siya ituro or wala na kayong preparation. So, pwede rin pong gawin yun sa
online na platform po natin. Reusing of post po. Pag sinabi nating reuse post, hindi lang po siya for this semester po. Notice ang dami ko na pong example na ginawa. Ayan po. So, naka-archive na po. Ibig sabihin, tapos na yung semester. Although, yung date po niya, wala, isang araw lang, wala pang isang araw yung pagitan. So, hanap tayo ng post from our last semester classes po. Walang mga post. Yung naka-archive. CBM. Wala. AB Psych. Ayan. So, meron po, ba't S lang? Hanap tayo na iba pa mas maganda. Maybe on here, BSCS 1B. Ayan po, okay po. So, again, etong post na to is from the archive. Class po. Hindi lang po yung posted po, pati yung mga nakasave as draft. So, explain ko po yung save as draft na yan. Assuming this one po, kunin natin to. Reuse natin. Create new copies of all attachment po. Kung nag-attach kayo from your Google Drive, papunta doon sa folder ng ito pong class natin, which is BSMT1A, kokopayin po niya. So, madidiscuss ko po yun furthermore sa classwork po. So, ito po yung post ko po galing sa archive announcement, class ko po. So, try natin i-post. Ayan. So, ibig sabihin, hindi nyo na po kailangan ulit-ulitin. So, magbigay tayo ng example pa po. Reuse post naman po from the ongoing class po. So, ito may hello all class po na nireuse ko siya from the previous class ko o yung archive class ko. Punta tayo sa algebra class. Ayan po. Mag-reuse ulit tayo ng post. Cancel natin to. Ito po yung reuse post. Parang recycle icon. So, punta po tayo sa BSMT1. Ayan po lahat ng post ko po. Tapos, reuse natin. Again, create new copies. As is lang po muna yan kasi nga po wala naman tayong attachment. Ayan. Now, ano po yung draft kanina ulit? So, i-discuss ko na rin po rito. Ito po yung save draft. For example, hindi ka pa sure kung ipopost mo to. Yun po yung draft. Ay po. And then, lastly, punta tayo kay MT ulit. BSMT. For example po, scheduled post. Ayan. So, ito po yung lalabas yung automation schedule po natin. For example po, may announcement ka na let's have an activity on May 25. Our webinar 2020. Ayan. So, try po natin. Schedule po natin. So, magkakaroon nga po pala ng faculty monitoring dito sa online platform po natin, although may academic freedom tayo. So, hindi nyo na po kailangan na gumising ng too early para lang makapag-comply sa student at saka sa faculty monitoring natin ng HR. So, kahit tulog po kayo ng 7 AM, meron na po kayong output kasi nga po, automatically magpo-post po yan. That is good thing about the So, lalo pong mabuboost yung academic freedom po natin. Okay, so punta naman tayo sa permission or privileges in stream. So, by default po kasi, si student po pwedeng mag-post. So, ibig sabihin, hindi natin control yung mga announcement inside our classroom po. One of the permission po or privilege restriction po is yun nga po, muting of the student po. And then, napakita na po natin yun. And then, another thing po is yung deleting of post and comment po. So, try natin mag-delete ng comment. This one, si student Pedro po. Si faculty po pwede mag-delete ng comment as well as the post. Pwede naman po mag-comment si student. Wala pong problema. So, paano ba i-restrict itong posting ni student kay stream? So, privilege po kasi yan ni student. So, punta po tayo sa settings. Sa general po, makikita nyo po, ito po yung stream. So, by default po kasi, si estudyante pwede mag-post, mag-comment. Pero ang pinaka-best option po natin, or best practice po natin is, si estudyante, bawal mag-post. Pwede lang siya mag-comment. Pwede naman din po yung only teachers lang po yung pwedeng mag-post at saka mag-comment sa platform po natin, streaming platform. Pero yun nga po, ikaw lang po yung, sarili mo lang po yung kinakausap mo. Kaya, much better, bigyan po natin ng boses yung mga estudyante through comment section lang po. So, pag pinili ko po yan, tapos save natin, try natin. Punta tayo kay student. Post natin to. Ayan. Notice nagkaroon po ng error kasi nga po, binago ko na yung privilege ni student, yung permission nila on posting, hindi na sila permitted po. Or wala na silang permission po. So, try natin to
notice, hindi na sila pwedeng mag post, pero pwede pa rin sila mag-comment. Okay, so let's talk about the classwork. Punta po tayo kay faculty. So, sa classwork po natin, dito natin lahat ilalagay yung modules, ebooks, learning materials that we have, presentations, spreadsheet, nandito po lahat yan. Ito po yung pinaka-core function ni Google Classroom po. So, again, para makapag-start tayo, punta tayo sa create. Okay po. So, ang pinaka main reason kung bakit tayo online platform po is para distant learning tayo, wherein si student pwedeng magbasa ng topic natin sa bahay. So, let's try. So, by the way, meron po ako ditong folder, this one. So, previously po kasi nakapagturo ako ng Introduction to Computing, about the beginning in learning of technology, the history, the parts, the generation and classification of computer. So, meaning, natapos ko na po lahat yung module ko rito. Ayan po, naka-by week na po sila. Okay po. So, assuming na maglalagay po ako na ang first topic is about the history of computer. Try natin. Lagyan natin history of computer. So, again na, maglalagay po ako ng learning material. Okay po. So, from my local PC po, gusto ko pong kunin yung PowerPoint at saka yung PDF. Not only that, meron pa po ako rito ng document. Nasaan na yun? Ayan po. Okay po. So, ang gagawin ko po, click natin tong attachment, add, tapos file. So, ang gagawin ko lang po is drag and drop. So, highlight natin to or select natin yung mga file na gusto natin makuha. Ayan. Not only that, magsama tayo ng isang picture. Yung siguro si Grace Hopper, the first female debugger. Ayan. Kay Mark 1. Upload natin. Okay, not only that po, pwede tayong mag-attach ng reference natin, such as YouTube video po. Make sure lang po na credible yung content, kasi baka taliwas doon sa content ng ebook mo yung nasa YouTube. So, hindi naman po lahat credible. So, try natin i-search history. This is for example lang po of computer. So, again, hindi po lahat po pwede ilagay. I-browse po natin yung content. So, for me, ang pinaka best po yung pinaka maikli at pinaka recent upload. So, ito 2019 siya, kaso 45 minutes, so baka ma-board yung student. Ito, okay to, 9 minutes lang. Sige, ito na, for kids pa. So, talagang for beginners talaga. Okay, not only that po, pwede po tayo mag-link ng website. For example, mag-search tayo. Again, check po yung credibility ng content. Tsaka yung vlogger, yung gumawa po. Pero sige, click ko na lang po muna to for the meantime. Kunin po natin tong address, this one po, URL. Again, notice sobrang ikli po niya, pero yun nga, for this demonstration po, ayan. So I have 6 content, 6 attachment po. Pwede rin ako mag-create. For example, magke-create po ako ng document. Wala pong problema. Sige, pakita ko na rin po. Ito po yung good thing kay Google Classroom po. Kung wala po kayong spreadsheet or text editor po, magbibigay po si Google Classroom ng portable, online, ayan po, text editor po. So, siguro pangalanan natin to as, ito po, sa taas. Auto-save nga po pala to, so hindi nyo na kailangan mag-Ctrl S. Pero kung nasanay na po kayo, why not? Example po, additional history of computer, additional, add-on. Ayan, ons. Mag-type na lang po tayo ng kahit na for ano lang naman po. Ayan, notice saving po siya. Okay, so lahat po ng ina-upload natin, by the way, mapupunta sa Google Drive. So, notice hindi po napalitan yung untitled document. That's okay lang po. Pag in-upload po natin yan, iba po yung title ng document. Okay, description pwede natin lagyan to. For example, for your reference, please read the following. Ayan.
Pabayaan ko muna po yung topic. Same po as streaming, pwede tayong, ito yung good thing. For example, sa parehas naman yung introduction to computing. Yung algebra, hindi ko isasama, syempre po kasi algebra yan. Pero gusto ko rin ito ma-post sa introduction to computing. Okay po. Ngayon po, kung multiple class po yan, automatic po, by default po, all student po kagad yung natin, posting po natin sa student. So, pero kung single class lang po, pwede po kayo mamili ng specific student. Pero since learning material po kasi to, so dapat hindi tayo bias na isang estudyante lang yung bibigyan natin ng copy. So, dapat lahat ng estudyante. So, again, nag-multiple posting na rin po ako para sure. No topic, pabayaan po muna natin yung topic, then post na lang po natin right away. And, ayan. So, meron ka na pong module online. Visible ba yan sa mga student? Check natin. Okay. Notice this one po. Sige, sama ko na rin po yan. Pero punta naman tayo sa classwork. Discard natin. Bakit may discard? Kasi kanina, meron akong kinoment. Ayan, discard na lang natin. Ayan po yung history. So, pag-click po ni student yan, pwede ba mag-comment si student? Makikita po niya yan. Lahat po, automatically. Tingnan natin itong picture. Ayan, automatic po. Ayan. Grace Hopper. Comment tayo, noted sir. And then, kanina po, mayroon tayong naka-mute na student po, si Mark Cruz. Check po natin kung makakapag-comment si Mark Cruz. Punta tayo sa classwork. Ayan, notice meron pong icon na 1 comment. So, try natin mag-comment pa ng isa pa para maging 2. Pero hindi po, again, real time since same browser. So, check po natin yung, ayan po, makikita pa rin po ni Mark Cruz. No worries po. Kahit na, ayan po, hindi lang siya makapag-comment. So, balik tayo kay faculty. Ayan, notice 2 na po. Okay po. Create pa tayo ng isa pang material or mag-add pa tayo ng isa pang material. Assuming, week 2 na kasi. So, tapos na yung week 1. So, ano ba yung week 2 topic natin? Ayan, generation of the computer. Napakagandang topic. So, ano ba yung mga klase ng utak ni computer? Generation of computer. Ayan. Napakagandang topic ng technology. Ayan, vacuum tube, transistor, ICs, microprocessor. This one. So, again, meron pa rin po akong PowerPoint. Meron po akong PDF. PDF is portable document format. Meron din po akong document. Oops, sorry po. Add tayo ng file. Ayan. Tapos, upload natin. Ayan po. Upload. Same redundant. Same process po. Maganda tayo ng YouTube video. Make sure na credible yung content. Generation. Okay, siguro this one na lang. Ito na lang, 4 minutes, 2019. Ayan. Right now, nasa generation information superhighway tayo since may mga AI na tayo or mga bots. Ayan. So, hindi na, although yes, nasa age of microprocessor pa rin tayo. Add tayo ng link. Search tayo ng generation of computer. Especially this, crisis po natin. Ayan, 3rd gen, 1st gen. Tutorials point, ayan, credible po ito. For IT. Ayan, credible link. Ayan. Okay. Siguro naglagay tayo FYI. Pero for me po, if you are a teacher po, please stop doing this po. Kasi, although yes, maganda siya, pero kasi for your information. Kasi po yung pag puro abbreviation kasi tayo information, baka hindi na natin alam yung spelling. Tapos katulad yan, FYI, dapat lowercase to, dapat lowercase to. Ayan. Okay, so again, post ko rin ulit to. Hindi po sa algebra kasi ibang subject, pero dito sa subject na to. Ito po yung good thing. So sobrang dali po. So yung same subject nyo po, isang preparation, hindi lang po isang preparation, kundi isang presentation. Okay po. Ayan. Notice, descending yung order. So, ibig sabihin, ang tawag ko po rito is, stack sa data structure and algorithm ng, ng BSES or CompSci. So, ibig sabihin, yung pinakaunang pumasok, siya yung mapupunta sa baba.
ang readings po ng bata or natin is from top to bottom. So, ibig sabihin po, we can assume na itong generation of computer, ito yung week 1 natin. Yung history naman po, we can assume na ito po yung week 2 natin. So, ibig sabihin, nakakalito. Okay po? So, this is good na kapag create na tayo ng material. Okay po? Hindi lang siya best practice kasi nga po hindi siya organized. Okay po? So, check natin yung kay student po, by the way. Notice, dalawa na po. Not only that, ito yung good thing. Pag nag-post ka po ng learning material or any resources po about education, ayan. Notice, new material added po. Okay po. So, ibig sabihin, there's no chance po na hindi makapag-comply si student online. Pero kung classwork po yan or worksheet po yan, dapat at least 1 week po ang compliance ni bata before tayo mag-set ng due date. Kasi again po, hindi po pare-parehas ang bandwidth natin or access natin sa internet. Okay, so, okay siya. But, tignan natin yung stream. Ano ko rin po, asama ko na to. Hindi po to about classwork eh. Pero, notice, yung stream natin, nandyan siya. What if kung gusto ko na hindi na pumunta si bata ng classwork pero inappropriate po yun? So, ibig sabihin, babaguhin po natin yung posting of our classwork in stream. Punta po tayo sa settings. Right now po kasi naka-condense, I think, o yung naka-abbreviate or shortcut. This one po, ayun, naka-condense nga po. So, kung gusto mo po, automatic nandun na kagad yung mga attachment or yung detailed posting po, punta po tayo rito. Check po natin ano bang difference between the two. Again, hindi po to advisable kasi po lahat ng announcement natin matatabunan, lalo na po katulad nito, multiple posting po tayo. Multiple po tayo attachment. Pwede rin tayo mag-comment, wala pong problema. But then again, ang stream is for communication. Ang classwork is for material. So, dapat hindi tayo nagpo-post dito ng detailed content ng material natin. Pwede rin naman po natin i-hide yung about classwork. Pero kasi once na nag-login si student sa Google Classroom niya, ang first thing na makikita niya is stream. Kaya hindi rin po advisable na i-hide from our stream yung classwork natin. So, check po natin yung hide. Ayan po, hide notification. So, magno-notif pa rin po yan sa email ni student. Hindi lang siya magno-notif dito sa stream natin. So, ibig sabihin, para makita ni student yung classwork natin, kailangan pa niya pumunta dito sa classwork. So, as is nyo na lang po, pinakita ko lang po siya para meron po kayong additional knowledge about this platform po. Dami ko sinabi. Okay. Ayan. Okay. So again, hindi po magandang practice ito. Bakit ko pa pinakita? Para ma-introduce ko po sa inyo yung topic, yung significance ni topic. By the way, ayoko sanang samahan to ng Google Drive, pero tignan po natin yung natin, class drive folder po natin. Automatically pupunta yan sa Google Drive. So lahat po ng ina-upload natin sa Google Classroom natin, lahat yan nakasave po sa Google Drive. Again, doon po sa mga may concern, makikita po ba ito kagad ng ibang tao? I mean, pwede ba nila ito i-download, for example, ng ibang teacher? Hindi po. Magbibigay po kayo rito ng naka-restrict po yan. Kailan po pwede mag-modify niyan, kailan po pwede mag-download niyan. Okay po, so, pero, pwede nyo po yung i-share sa ibang teacher po. Wala pong problema. Okay, so nandyan po lahat. Pag chinek ko po yung classroom, by the way, notice this one. Eto, mamaya ko po explain yan, bakit may ganyan. Ito po yung una kong ginawang class room. Etong tatlo. So meaning, bawat classroom po, may kanya-kanyang class folder para naka-organize lahat ng content. Okay po. So ngayon, again, hindi po ito advisable, pero pinakita ko po siya. So gagawin ko po, i-delete ko na lang po ito. The good thing about Google Classroom, which is integrated to Google Drive, lahat po ng dinidelete mo rito, meron ka pong backup copy. So meaning dinelete po siya sa interface, pero sa database, andyan pa rin po siya. Check natin, BSMT 1A. Click natin. Ayan. Kahit i-refresh ko po yan, dinelete ko na siya rito, pero dito hindi pa rin siya na-delete. Ang pinaka best practice po natin, every time na nag-delete ka rito, i-delete nyo rin po sa Google Drive. Again, paano ulit ma-access ang Google Drive? Click nyo lang po itong class drive folder. Kasi po, baka malito po kayo kapag tinignan nyo yung documents ninyo, sobrang daming copy na. So ngayon, paano naman to i-delete? Again, ayoko pa ituro to, pero sige po, highlight lang po natin, click lang po natin yung shift. Yan, para ma-select all. Tapos itong
trash bin na to, remove. Wala na po ba yon? Meron pa pong copy tayo. Lahat po ng copy natin nandito po sa trash. Okay po, so sobrang daming security feature, sobrang daming backup. Again, unlimited po tayo. Notice wala tayong limitation. 2.4 gig na yung nagagamit ko, pero wala pong slash o yung over, wala tayong ganun. Unlimited po. Thanks to Sir Benjo Lopez. Siya po yung nag-manage niyan. Best practice on uploading modules or learning materials. Ito po, introduce ko na po si topic. Kanina po material lang. Si topic po will serve as the unit of study. It's like a chapter. It's like a unit, unit of study. So sa isang libro, siya po yung chapter 1, chapter 2, chapter 3. Best ano po to, best feature ni Google Drive. Actually, puro papuri po kay Google Classroom. Puro papuri po kasi napakaganda naman po talaga. Okay po. Ang best practice po kasi lagyan po natin ng 1 or chapter 1. Okay po, or unit 1. Siguro mamaya po makikita nyo po yung significance nito or yung importance nito. So ang una ko mong topic is about the history of computer. And then every time na mag-upload po kayo ng topic, make sure na tapusin nyo muna po yung topic ninyo. So meaning ilang bang topic meron ako? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ito kasi mga long quiz yan. So this setup is for ano po, physical or traditional setup po kasi. History. So create ulit tayo ng isa pa. Notice, ito pa yung isang maganda. Meron po kayo itong navigation pane or side pane kung tawagin. So madali po yung natin, yung visitation of modules natin. So mag-create pa po tayo ng isa pang topic or another two. Is generation of computer. Napakagandang topic. So, lagi nga sinasabi, to appreciate what we have, kailangan mag-look back ka sa nakaraan. Napakagandang topic. Component of computer. Unit 3. Notice, descending pa rin po yung order, pero don't worry, ayusin po natin yan. Component of computer. Ayan, the parts of computer. Hardware, software. Napakagandang topic din. Lahat naman magandang topic sa computer. Okay. Itong more of hardware, siguro hindi ko na isasama yan kasi more pa rin yung component. Additional hardware lang po, yung mga peripherals, yung mga USB port, yung ganyan. Okay po. Classification of computer. Napakagandang topic din. Sobra. Actually, yun nga po. Kaya nga po ako nag-comsci. Gandang-ganda ako sa technology. Napakaganda. Okay. Classification of computer. Dito mo madi-differentiate yung difference between ATM versus computer, Android, mobile, palm-top, pare-parehas lang yan. Ayan. Classification according to the number of processor, etc. etc. Okay, so paano naman po i-organize? So notice again po, ano po siya, responsive. Nag-create din siya dito. Madaling navigation. Nakikita na ba ito ni student? Check natin. Ito, dinelete ko na to eh. Check natin kung makikita pa niya. Wala na. Ayun o, wala na. Deleted na kasi. Ito, deleted na rin to. Nandiyan pa rin ba? Check natin. Kita pa rin ni student. Kasi po, nasa trash bin pa yan. Okay po? Pero check natin ulit. Ano po, dinelete ko na yan. History. Refresh natin. Nasa trash bin na lang po yun ha. Makikita pa rin ni student kahit deleted na siya. Pero notice ay nawala siya kasi kanina nagkaroon lang ng bug. Okay po. Actually hindi siya bug. Mabagal lang, hindi lang siya nag-update. Classwork tayo. Wala pong classwork. Okay, so para saan tong, what's the point? Para saan tong topic na to? So, ang topic po kasi para siyang transparent na lalagyanan na hindi makikita ng student pag di nyo nilagyan. Okay po. So, paano to i-organize? Kasi again, katulad ng sinabi ko, ang algorithm kasi natin sa utak natin, algorithm, ang logic natin sa utak natin sa mga non-technical terms, ang logic natin sa utak natin is from top to bottom tayo magbasa. Okay po. Ayan, ito yung una, pag gin-scroll natin, yung nasa bottom, yun yung last. Pero right now kasi, nasa bottom yung una natin, unang week natin, unang unit natin, so mali ang sequence, in short. So sundin natin yung human na natin, logic natin. So, ang gawin po natin, paano ba yan i-arrange? Click natin itong vertical dotted ellipsis na to. Again, di po siya ellipsis, sinatawag ko lang siya. Move up natin, nasanay lang po. Ayan. Pati ito nagbabago, move up natin.
Yun, hanggang ma-reach mo yung pinakatuktok. Move up. Yan, napakaangas. Okay, good, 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 good. Okay, but then again, sobrang tagal naman nun. What if kung ang chapter natin is hanggang chapter 12? Isang buong libro, isang semester lang. Okay po, so ang gawin natin, pwede naman po, responsive po ito, click nyo po, tapos, ayan, napakadali. Pinahirapan ko pa kayo sa una, okay po. Ayan, napakadali. Okay, so naka-arrange na siya. Napakadaling i-organize. Okay, tingnan po natin yung class drive folder natin. Nag-create ba yun ng folder pa? Ang pag-create po lang po ng folder ni Google Drive, pwede mano-mano na po 'yun. Hindi na po trabaho ni Google Drive po, ni Google Classroom po 'yun. So ang kine-create lang po niyang folder is yung folder kapag nag-create ka ng classroom. Automatically, merong designated folder for that. Okay, so best practice po tayo. Ito na yung nakaka-chill, nakaka-thrill na topic. So ayun po, nakakakilig na topic kasi yun nga po, material. Siguro nabubuhay yung pagiging dugong guro natin dyan. Okay, best practice po sa title. So, ang pinaka, kahit yung mga caveman, ang pinaka mode of, or sorry, media of communication nila is yung picture. So, ganun din yung gawin natin, material natin. So, sa mga previous classes ko po, lagi pong icons ang lagi kong ini-implement sa kanila. So, introduce ko po sa inyo saan ba ako makaka-download ng icons. Sa flat icons, pwede, walang problema. Pero right now, kasi PNG yon or picture yon, so hindi natin pwedeng ilagay yun dito. Text lang po yung pwede natin ilagay dito. So gagamit tayo ng tinatawag na emoji. So pwede naman po tayo mag right click dito, emoji. Kasi yung search po kasi niya hindi ganun ka user friendly, nakakalito po. May search din naman to. Ayan, so tas matagal siya. So ang gagawin ko po, punta tayo sa get emoji. Ayan, another website. Kaya siya tips and tricks in using Google Classroom po. Ito po yung mga outside the functionality of ano po. So meaning na ma-maximize natin yung function ni Google Classroom. That's why we have MIS para po mag-guide po kayo. Okay po, so ang una kong i-attach dito siguro po yung PowerPoint, yung presentation ko po. Check natin kung meron tayong masasearch na presentation na logo or icon or emoji. Ano bang difference ng icon sa emoji? Emoji, text-based po ito. Ang icon po, object-based. So, ibig sabihin, pwede nyo itong isama sa text po ninyo. Combination of symbols to. Okay, so presentation, wala akong makitang PowerPoint. Na kahit man lang sana logo. Sad. Okay, so, dito na nilalabas yung pagiging creative ng faculty. So, ano ba yung mas malapit na symbol sa presentation? Projector. Kasi, yun nga po, gagana ang presentation kapag may projector. Gagana siya kahit walang projector, pero yun nga po, to project something, kailangan mo ng projector. Okay, so, for me, ang pinakamalapit is this one, or this one. Pero this one na lang po gagamitin ko. Copy natin. Ayan po. And then, best practice po, lahat po ng attachment natin, lagyan po natin ng unit 1. Mamaya po makikita nyo po para saan ba yung unit 1 na yan. Or 1 alone. Or if you use chapter, why not? Pero sa akin po kasi nasanay ako sa unit 1. Unit 1. And then ang recommended attachment po ng MIS po, wag po tayo mag-attach ng multiple file sa iisang post. So dapat ang attachment natin, isang post, isang file. Para po hindi malito si student. Again, lagi po natin i-assume, meron tayong estudyante na hindi marunong gumamit ng technology kahit mas magaling pa sila sa atin sa technology. Okay po? Reading comprehension. Okay, so unit 1 po natin. For example, hiwalay ko, PowerPoint lang muna. Ayan. Hindi ko nalalagyan ng description kasi very descriptive na siya. Optional lang naman yan. Pero if you want to, why not? So, add tayo ng file. So, balik po ulit tayo sa history. Unit. And then, another best practice po, every time na mag-upload po kayo sa Google Classroom po, make sure na meron po silang tinatawag na group ID or clustering. Right now po, ito history of computer, history. Yung H po, alphabetically arranged po kasi sa Google Drive yung sequence natin. So mamaya mapapakita po sa inyo yung significance. Lagyan nyo po sila ng clustering or groupings, kumbaga. So lahat ng attachment ko about history of computer, nilagyan ko ng unit 1 sa umpisang pangalan nila. Best practice po ito. Ay, na-open ko, sorry. Click natin, this one. Upload.
Okay. Ngayon, yung kanina po natin ginawang topic, ayun na po, lalabas na rito. This one. Naglalagay yung laptop. Okay, this one. So, apat na topic yung nagawa ko. Pwede ka mag-create naman dito ng topic, walang problema. Okay po, pero much better kung gawa ka ng topic dun sa button niya talaga. So, Unit 1, History of Computer. Tapos, Introduction to Computing. Meron pa ako isang Introduction to Computing. Isang post. Dalawang classroom, tatlong classroom. Post. Mamaya po, mapupuno na itong natin. Um, Ayan. Yung topic natin ng mga modules natin. Di ba? Mas maganda po, mas maganda sa mata. Okay po, check natin yung student view. Oops. Na-open ko kasi yung PowerPoint. Ayan, naglalag. Okay po, notice na po agad yung Unit 1. This is great. Napakagandang tignan. Okay po, so tingnan natin yung stream. Ayan po, meron pong logo. So talagang very ano po talaga, very. And then another thing po, hindi po siya nakaka-confuse for the student po. Mag-add pa po tayo ng isa pa. Create tayo ng material. Siguro mag-search tayo dito ng book. Book. Siguro pag PDF red, pag document blue, pag Excel or spreadsheet green. Okay yun ah. Okay, so close book tayo, this one. Pwede naman tong book na yun kung talagang module yung i-upload ninyo, walang problema. Ayan po, it's your own ano po, discretion na po ng faculty yun. Okay, so lagyan natin dito Unit 1 again. Tapos ebook. Pwede naman. Or module. Pwede naman. Module lang kasi hinati ko na yung ebook. Ayan. Add natin yung link. Yun, another best practice pa po pala, wag po kayo mag-upload ng isang libro na naka-ebook or electronic. Much better kung per module po. Kasi kung isang libro yan, nakakatamal para sa mga student basahin. Kasi sobrang dami. Okay, so this one po. So, and then, I think 3 pages lang ata tong PDF na to. And, post natin dito, post. Okay. Tagal. Okay. Ayan. Oh. Okay, the problem is, hindi ko siya nilagay sa loob ng tawag dyan, ng topic. So, ano ba yung method para mailagay natin siya sa topic? Again, ito pong topic para siyang folder natin, division natin siya para mag-group yung mga document natin. So, pwede natin gawin, i-edit natin using this vertical 3 dot po natin, this one. So, edit natin siya. And then, i-assign natin yung topic. Or another thing po, mas madali, click, drag, and drop. Ayan. So, notice, napakaganda po tignan talaga. Ganda. Okay, so create tayo pa ng isa pa. Hindi lang po tayo limited sa mga attachment. Pwede pa po tayo maglagay na limited ng mga attachment ng mga file. Pwede pa po tayo mag-attach ng link katulad kanina. So the history of computer. So punta po tayo sa link. Kaso anong magiging na ito? Sige. History. Ayan, may history na tayo. Oops, add-ons yan. Walang history. History of computer. Click natin. This one. Ayan. So, hanap tayo ng magandang icon para sa website. So, try natin yung website. Website. Wala. Ano ba maganda? World Wide Web. So, globe. Na merong stripe, meridians. Ay, yun. Good. Longitude, latitude. Ito, napaka-best, best. Representation ng website. Again, Unit 1 pa rin. Huwag nyo po yung kakalimutan. Mamaya po, makikita nyo na napaka-organized pag naging new normal na natin to. Ayan. Oops. Kalimutan ko na naman yung topic. Pwede ko naman i-click, drag and drop yan. Pero pwede ko rin naman pong i-edit yan. Tapos i-assign ko. Sumobra ako ng isa. Dapat sa Unit 1 ka. Balik ka rito. Ayan. So, sobrang dali po nung interaction natin with our platform po. Kaya ito po yung napili napili ng MIS po. Okay po. Using comparative analysis. Okay. So, assuming lagay tayo sa Unit 2 naman po.
ng material. Unit 2 naman po. Marami pa po akong pwedeng i-attach pero yun nga po, unit 2 naman tayo. So, sige, globe pa rin. Maglagay tayo ng website. Again, unit 2 naman po. Website. Tapos, mag-add tayo ng link. Tapos, generation. Ayun, tutorials point. Generation. Ayan. Tapos, unit 2. Tapos, this one. Hindi, kahit naman po, pag nakalimutan nyo po yan, pwede nyo i-reuse. Sige, kalimutan natin. Sige, para mapakita natin. Ayan. Isa pa po, isa pang PowerPoint. Kasi may PowerPoint ako. Last. Oops. PowerPoint. Projector. Ayun. Good. Presentation. Sir. Link. Tapos from our local PC, we have unit 2. Ay, naka-organize na po yung pangalan yan. Oops, bakit link? Sorry, dapat file. Okay. Kalimutan na rin natin yan. Sige. Yung topic. Okay, punta tayo rito. Okay, so ano bang significance na itong unit na to? Check natin yung stream natin. Kung wala pong unit yan, pare-parehas yan. Dalawang website, in-upload ninyo. So, para sa website yun. So, ngayon, may pangalan na siya. Okay po, yun po yung reason kung ba't nilagyan ko siya ng unit. So, check natin yung student view natin. Ayan po, mas organized. So, pwede nila itong i-click directly, pupunta kagad yun doon sa specific na attachment na ginawa po natin or material na ginawa po natin. Pwede naman sila pumunta sa classwork. Notice, dalawa po yung visible. Yung unit 3 natin walang laman, unit 4 natin walang laman. Okay po, ayaw po natin sa spoiler. So, pag in-upload po kasi natin kagad yung mga topics natin ahead from the time, so technically, nag-i-spoiled na po tayo ng mga future topics natin. Wala pong masama sa advanced reading, pero yun nga po, wag po tayo maging spoiler. Okay, so kasi wala na tayong magiging output. Kaya rin po, okay po. Okay, so sa class posting natin, yung kanina kasi nag-multiple post ako, punta ako dun sa isang nating class. Check natin yung classwork. Notice gumawa na rin kagad automatically ng topic. Ngayon, ano pong problem nito? Kasi nga po, nag-multiple post po tayo. Ito kasi, kung matatandaan nyo po, pinost ko siya pinakita ko po yung paano ilagay sa topic. So nga naman, walang topic ko siya pinost, naka-multiple post po ako. Pati yung properties na yun, nakopya po. So gagawin na lang natin, ayusin na lang po natin. Ayan. And another thing, this one, hindi ko siya na-delete dito. Ayan, pero notice, ayan po yung tingnan po natin yung class drive folder natin. So kapag nag-multiple posting po kayo, hindi po makakopya yung attachment. For me, kasi hindi na kailangan talagang i-re-attach yung file dito sa folder na yan kasi magiging redundant. Meron na nga yan dito sa folder natin BSMT1A. Ayan. Tapos, i-attach mo siya ulit dito, redundant na. It's up to you po. It's your own managerial skill po. Kung ano po yung sa tingin nyo, mas madali para sa inyo po. Okay po. So, delete natin to kasi hindi na siya appropriate para sa natin. Ongoing class natin. Ayan. So, may nakalimutan nga po ako yung unit 2. So, again, balikan ko po ulit para sure. Classwork. Ayan. Sa unit 2, may dalawa na dapat. So, ibig sabihin na left behind natin tong BSMRE 1B. So, kawawa naman tong class na to. So, punta po tayo sa classwork natin. Ano yung pwede natin gawin? Ito po, introduce ko na sa inyo yung reuse post natin. Napaka gandang feature. Same logic applied in our stream po. Ayan. So, punta tayo sa BSMT1A kasi dito tayo kukuha ng post. I-reuse lang natin. Not the same po, lumabas po kagad yung unit 2. So, meaning, napakadali po ng collaboration between the classrooms, classrooms natin. So, kung anong nandoon, pwede na natin kopyahin. Hindi na tayo, unlike no before,
na kapag nagsalita ka ng 7 a.m., sasabihin mo ulit lahat ng sinabi mo ng 10 a.m. with add-ons kasi nga na-practice na. So punta po tayo rito. Create new copies of all attachments. Hindi ko po ina-advise yan, pero let's see ano bang mangyayari. Dito po sa Unit 2 na website, hindi po maduduplicate yung attachment kasi nga po ang attachment natin diyan is website. Pero dito po sa Unit 2 presentation, ang attachment natin is a file, a PowerPoint. Sige, try po natin. Create new copies of all attachment. Pero then again, I recommend na i-uncheck nyo na lang yan. Kasi magiging doble yung copy ninyo sa Google Drive. So, try natin. Click natin to. Okay. Look at this one. Automatically, na-generate yung topic or name of the topic from our other class. Okay po. So, try natin. Post na lang natin. Para sure. Ayan. Ngayon po, nasa taas siya kasi nga po, yun nga, ang stock yung ginagamit na logic neto. So, first in, last out, filo. Okay po, so, about data structure po yun. So, stock po kasi ginamit niya, hindi queue. So, ang gagawin natin, dito yan dapat. So, ayan. Okay. So, check natin yung class folder kasi naka-check yung ano po, yung duplication. Ayan, check this one po. Meron pong Unit 2 Generation of Computer, pero pagdating natin dito sa BSMT 1A, meron din pong Unit 2 Generation of Computer. Now, ito po yung significance ng magandang or merong group ID sa pangalan. Pag click ko po itong arrow na to para ma-reverse yung sorting feature po natin, ayan, notice magkakasama lahat ng Unit 1. Magkakasama lahat ng Unit 2 kung meron pa siyang Unit 2. Paano kung sobrang dami nyo pong module na in-upload? Para meron po kayong group pings, kumbaga, kaya siya tinawag na group ID. Kaya every time po na mag-upload kayo, ugaliin na po na yung pangalan natin, lagyan po natin ng group ID. Yung sinasabi ko pong group ID, ito pong Unit 2, Unit 1. Okay po. Another recycle po ng post or reuse of post kasi wala yung andito yung website. Reuse natin. Ayan. Create new copy, kaya website naman yan. So yung website, walang copy. Unit 2, post. Very good. Okay po. So again, dalawa na kagad, isang management, dalawang classroom. Paano kung lahat ng preparation mo pare-parehas? Ibig sabihin, isang beses ka lang may stress. After that, wala na. Okay po. So sobrang ganda po talaga ng online platform Google Classroom, LMS. Punta ulit tayo dito. Okay, punta ulit tayo sa classwork. Okay, paano naman yung automation? Again, semi-autonomous po ito, hindi po talaga to literal na automated kasi kailangan pa rin ng human instruction or human effort, inputs ni human para siya gumana. Okay po, ito yung good thing. Kaya there's no reason po para hindi tayo makapag-comply sa faculty monitoring ng HR department po. As well as hindi tayo makapag-comply sa mga needs ng bata. Kailangan nila matuto. So, create po tayo ulit. Unit 3, assuming na ahead from our time, and Unit 4, gusto ko na siyang i-prepare para more on examinations. Actually, even yung examinations, pwede nyo na pong i-automate yan. Wala pong problema yan. So, punta ulit tayo sa material. So, ang gawin ko po, Unit 3. Pero ang ipapost ko is PowerPoint. So, kunin natin itong film, projector. Notice, hindi ko na siya nakalimutan kasi nga nasa norms ko na siya. Kumbaga normal na sa akin na gumamit ng icon. So hopefully ma-adapt din po natin. Pero kung meron po kayong mas best practice, share nyo lang po sa amin. Wala pong problema. Presentation. PowerPoint rather. Pwede naman presentation pero kasi nagamit ko na yung word na PowerPoint. Kaya parang hindi masakit sa mata. I mean organized. So add tayo. Okay, so hindi lang po ako mag-add. Pwede po tayong mag-create ng sarili natin PowerPoint. Assuming wala pa tayong PowerPoint and then wala tayong spreadsheet or nasa mobile lang tayo. So, slides. So, punta tayo dito sa create. Create tayo ng slides. Okay po. So, again meron po akong PowerPoint dito. Pero yun nga po, to introduce to you, ano ba yung mga, ayan po, meron po ako dito ng component of computer. Ano ba yung mga feature ni Google Classroom po. Okay, so again po sa naming natin, palitan po natin yung untitled presentation, gawin natin siyang Unit 3. Huwag po natin kakalimutan ng group ID natin. Group ID is up to you po. Pwede pong for example 103. It's up to you. Unit 3. Okay po. It's about the component of the computer. So lagay ko na lang siguro dito component.
of computer by myself. Ayan. So, hindi nyo na po kailangan i-save yan. Okay po, pwede nyo po i-preview yan dito. But then again, we will going to have another topic for another application of G Suite po. Okay po, so again, close ko na lang po yan kasi auto-save po yan. Para sure, double tap sa zombie, di ba po? Pag, ayun, okay. Ayan, okay. Okay. So, do not worry po kapag di napalitan dito yung pangalan. Automatic po napalitan po yan. So, ang topic natin, ilagay natin siya sa chapter 3 or unit 3. Okay, automation. Ang hirap po kasi mag-comply kapag 7 a.m. yung class. So, ibig sabihin, meron pa bang late sa online? Possible po yun. Pero yun nga po, hindi natin kailangan malate kasi nga po, meron po tayong automation dito. Semi-autonomous rather. Okay. So, assuming na that will be on week 3 pa. So, punta lang ako sa, ano ko po, mabagal na konti yung laptop ko. Natanggap ng donation. Okay, so today is Saturday. So 25 will be our webinar. So 30 tapos week 3. So sa 6. So sa June 6 ko pa siya dapat i-post. Okay po, so June 6. Assuming na ang, so lagyan natin dito June 6. Assuming na ang klase nyo po is 5 o'clock PM pa po. Much better po, or gawin natin practice, 7 a.m. o'clock na lang po. Para po yung reporting natin sa HR, talagang reported po tayo. Para yung salary po natin di maapektuhan. Okay po. And then that's good thing pa rin po, no? Ahead from the class, prepared na yung natin, yung modules natin. Makikita na ng student po. So, ano ba makikita natin dito? Look at this one po. Parang naka-fade yung color niya, parang naka-explanatory font type po siya. So, ibig sabihin naka-gray, yung opacity niya hindi ganun ka 100%. Okay po. So, ayan po. So, tingnan natin kay student view kung makikita niya yan. Check this one po. Walang unit 3. Okay po. So, ibig sabihin kapag nag-due yung June 6 po, tsaka lalabas sa student view yung unit 3. This is good. Not only that, try pa po natin. Create pa po tayo. Material. Check. Wait lang po. Okay po. Siguro, ano ba yung PowerPoint website? Sige, website. Meridians, globe. Ayan, this one. Much better po kung pare-parehas yung mga icons kung gagamit po kayo. Again, hindi po ito required. Best practice lang po. Website. Siguro YouTube naman po. Hindi tayo nakapagano ng YouTube. Tama. Gawa tayo ng video. You can also upload your own video po. Why not? You can link YouTube video po. Why not? Katulad kanina. Walang, ito siguro, ito na, film frame. Siguro po mag-upload ako ng video. Hindi siya related sa topic. So kung ano lang yung video na makita ko rito. So hopefully meron. So add tayo. Unit 3 video. Ayan. And then file. So video, ayun, may mga video ko. Pero hindi po to related sa topic. Ano lang po to, videohan. So try natin ito. Yung mga ano ko pala to, sorry. Ito yung mga previous na ginawa ko pong during the quarantine. So yung mga projects ko po during the quarantine. So ayan. So ang topic natin will be chapter 3. Oh, sorry, yung isa pa pala, hindi natin na-schedule yung isang post. Sige, balikan po natin yan para sure talaga. Ito po, this one. Tapos, schedule natin. Ayun. So, hindi po pwedeng i-schedule kapag multiple posting. So, paano natin siya may schedule? Parehas naman sila. Doon po yung significance ng reuse post po. Again po, pag multiple post, bawal i-schedule. So, ang gawin natin, isang class lang. Ayan, naka-enable na po yung schedule ulit. So, again, June 6 pa yan. Not today. 7 a.m. Okay, so again, ayoko nang ma-stress after this since nag-online na nga tayo para meron akong time sa another subject to prepare. So, but then again, tignan natin yung BS MARE Introduction to Computing natin.
check natin yung classwork, walang unit 3. So, ang gagawin natin, reuse natin yung post, makikita kaya. Definitely makikita. Notice this one. Back tayo rito na konti. Heto, BSMT1A, para sure. Notice this one po. Naka-schedule siya. So, ibig sabihin, hindi siya posted pero pwede natin i-reuse. Again, hindi ko po nire-recommend na mag-create ng new copies kasi dadami yan sa folder natin. Pero yun nga, if you want to, why not? Pero sige, sa akin, hindi ko po. Ayan po. Isa lang po yung pwede natin. Hindi natin pwedeng ma-multiple post po. So, schedule natin. Ayan, yung video. Unit 3. Siyempre, kung June 6 dun sa isang class, dapat June 6 din to. Or, for example, kung magkaiba sila ng time, ng araw, Monday or Tuesday. So, discretion nyo na po yun. Discard na po natin yun. Okay po, so June 6 ko na lang din to. Tapos 7 a.m. din. So, kung ako makikita po natin yung importance talaga ni online platform po. Papadaliin po natin yung buhay natin. Yung first step po lagi yung pinakamahirap kasi yun po yung learning natin. Learning stage po natin yan. But then again, pag na-adapt na natin tong normal na to, definitely wala na. Parang pagsuot ng face mask. So, umpisa mahirap, pero pag na-adapt na natin yung normal, okay na. Nasama yung face mask. Okay. Okay, so that's it. So tapos na tayo sa pag-upload ng module or mga learning material na gagamitin ng mga students natin. So ngayon po, mag-create naman tayo ng activity. So syempre, kailangan natin ma-assess yung competency level ng estudyante doon sa subject natin. So ang tawag po sa activity dito sa Google Classroom po is assignment po. So nga naman, homework siya, distant learning, kaya tinawag siyang assignment. Although activity pa rin siya. So try po natin mag-create ng assignment po. Okay po. So una, again, wag po kalimutan yung normal na dapat lagi natin ginagawa. So, recommended na laging ginagawa, hindi po required. So, humanap tayo ng emoji appropriate sa term na assignment or activity. So, wala akong makitang activity. Ano maganda? Puzzle. Yeah, puzzle. Ayan, so ibig sabihin parang bubuuin nila. Tama. Good, good, good. So, okay po, sa unit 1 ako gagawa. The problem in teaching a IT subject po kasi yung rubrics, technical po kasi kami, pero try po natin yung best natin para ma-introduce ko sa inyo yung rubrics. So unit 1, pwede ko pangalan to activity or assignment na lang. Okay. So punta po tayo rito. Hindi ko po na-recommend na mag-create ka na or mag-attach ka ng file or module para sa assignment mo. Kasi kung sinabi niyo pong assignment, so dapat more on na lang siya, more on assessment na lang siya. So wala nang readings kumbaga kasi nga gumawa po tayo ng material exclusively para sa mga readings natin or mga learning materials natin. So this one, create po. Pwede po tayong mag-attach ng worksheet natin. So, best approach po kasi, mag-attach ka ng worksheet. So, ibig sabihin, dun magsasagot yung student. Although, pwede naman din magsagot directly dito, pero kasi for archiving of documents purposes po, much better kung meron kang worksheet na ipoprovide. For example, let's create po. Ayan, worksheet. Kasi wala akong worksheet. So, sa Introduction to Computing kasi more on multiple choices po. Pero kung sa programming, more on ayan po, pwede kong lagyan ng rubrics yan. So, since meron akong ginawang document, double click ko po yan, or single click rather, ayan, para ma-edit ko siya. So, right now po, gagawa po tayo ng template natin para sa worksheet na bibigay natin sa bawat estudyante natin. So, papangalanan ko po to sa document natin. Example, Unit 1, Assignment. Ayan. Mas klaro. Kung marami kayong assignment, edi assignment number 1, assignment number 2. Okay po, pero may specific topic po kasi. For example po, magkay tayo ng bracket. Sa mga students ko po kasi, naging normal na po sa amin na kapag may nakita sila ng bracket, ibig sabihin kailangan nila palitan yung info na yan. For example, kailangan lagyan nila yung last name, first name, at saka middle initial nila. Actually,
once na nag-save po tayo rito kay Google Classroom, this is good. Madetect po niya kung sino yung gumawa. Hindi na natin kailangan ito gawin. Pero for documentation purposes ko po kasi, para organize, kahit na mawala na si Google Classroom, once na dinownload ko lahat ng material na kay Google Classroom, organize pa rin po sila. Again, soft copy lang po ito. Much better kung meron tayong tagong hard copy. But then again, Google Classroom promotes a paperless learning management system po. For ano lang po? For backups lang po. Lagay tayo ng date. Oops. Lagyan natin ito yung course. Kailangan baguhin nila to. Year and section. Then lagay nila kung anong subject ba to, para sure. Para pag convert ko siya sa hard copy or kung kailangan ko siyang i-report, assuming may nagreklamo pong student natin about the grade, so mas madali nating hanapin. Okay po. So again po, I'll try my best to explain this one, pero ang gagamitin ko pong instruction po is more on for IT student and CSS student po. For example po, ang mostly kasi na nagiging activity namin is like this. So create a C++ program. This is not about the introduction to computing, pero for demonstration purposes po, ayun po. It's about intermediate programming or advanced programming. Create a program with C++ program for basic calculator that accepts two inputs and generate the arithmetic operations. Ayan. Or parang mali ito. Okay. So may autocorrect po siya for a basic calculator and generates the arithmetic, and perform. Mas maganda. The arithmetic operations. Okay po. So again, this is about programming po. Notice hindi na po kagad, hindi na kailangan i-save pa or Control S, automatic saving po siya. So close ko na po siya. Ayan. So, punta po tayo rito. This is a good thing about Google Classroom po. Again, semi-autonomous po siya. Student can view file. Ito po yung read-only format ng file. So, meaning for attachment na hindi nila pwedeng baguhin, student can view file. But then again, we're talking about activity, so dapat pwede lang baguhin yan. Student can edit file. For individual worksheet po, this is the best option po na kailangan natin piliin. For group activity naman po, for example, this one, make a copy. Student can edit file. Baliktad po. Student can edit file po for group activity purposes po. Meaning kung mayroon pong collaborative activity, ito po yung ilagay natin. So for example, piliin ko po siya. Tapos again, meron akong 20 student po. Tapos hatiin ko sila sa apat, so tig 5 members. So specifically, piliin ko yung unang member na kailangan nilang mag-perform ng activity within our document po. So, sa madaling salita, collaborative work po ito. Kung ito po yung pipiliin natin. So, kahit na sinong estudyante, makikita nila yung previously na inedit ni ganito at previously inedit ni ganito. So, group work po ito. But then again, mahirap po kasing i-implement ang group work sa blended learning or distant learning po. That's why ang pinaka-recommended option po dito is this one. Make a copy for each student po. Ito po yung individual worksheet po. Baliktad lang po yung kanina na nasabi ko. Okay po? So, meaning, hindi po ma-overwrite yung gawa ng isang estudyante versus yung gawa pa ng ibang estudyante. Lahat po sila automatically may kanya-kanyang copy ng gantong document. Meaning, dadami po yung copy ng document neto depende sa dami ng estudyante nyo po. Okay po. So, next, ang points natin, I do recommend na 100%, igawin na lang pong 100% yan. Ngayon, kung ayaw nyo pong gradean, edi gawin nyo pong ungraded. Next, due date. Again, like ko po sinasabi yan, yun sa due date po natin, wag po tayo masyadong mahigpit. Kasi nga po, hindi po tayo pare-pares ng bandwidth at pare-pares ng internet access. So, ang pinaka-minimum po for me, dapat 5 days. Ang pinaka-maximum po for me, dapat mga 1 week. Pag 2 weeks po kasi, baka hindi na gawin yan. Okay po? So, 5 days to 7 days. Okay po? So, iset ko siya ng 5 days. So, kung ngayon po ay 23, so bilang lang tayo hanggang 28 or 29. 28. So, punta tayo sa 28.
Ah, wait lang. This one. Naka 25 siya. So, tama, 28. Okay, so, optional lang po yung time. So, ibig sabihin, whole day ni 28. Ayan. Ayan, makikita. So, ngayon is 23 pa lang. So, ngayon ang topic, gawin ko siya sa Unit 1, History of Computer. And then, yung student ko, gawin kong all student kasi hindi siya group activity, siya ay individual activity. Ngayon, para mas discrete po yung explanation natin sa bata or para hindi malito ang bata, click po natin itong document, tapos ilagay natin dito sa instruction. Pwede naman po, ilagay nyo lang dito, write your answer to the provided or attached worksheet. Ayan. Diba, tapos, ang lagi kong ginagawa, this one, kinokopya ko na rin para sure. Baka makalimutan ng bata. Ayan. Ayan. Okay po. Rubrics. Introduce ko na po sa inyo yung rubrics. Create rubrics. Sa IT po kasi or CS, hindi holistic grading system po kami, pass or fail lang, 100 or bagsak, yun lang po. Pero sige po, lagyan po natin ng rubrics kasi hindi po yung recommended ni Ched. So, para sa po bang rubrics, hindi ko po lalagyan to ng mga out of this word explanation, yung mga talagang pang alien type na tao, na pang genius type na tao. So, for me, ang rubrics po, para alam ng estudyante na hindi natin hinuhulaan yung grade nila. Na pag pangit yung sulat, automatic 75, pag maganda yung sulat, or mahaba ang sulat, automatic 100. Okay po? So, yun yung sinasabi na, lagyan mo na lang ng lyrics yan. Okay po? Kung paragraph po yan. Okay po. So, criterion title po, meron na po ako ditong rubrics. So, ang chine-check po namin sa programming is yung syntax. Kung tama ba yung syntax niyan. Probably, pass or fail lang po kasi kami lagi. Okay po. So, pwede tayong mag-add ng, ng description po. So, kung para sa bayang, para sa bayang criterion nyo na yan. Ayan. So, ayusin natin ng konti para maganda yung presentation. This one naman po, yung pointing system natin ng rubrics. So, hindi ko po siya gagawing 5, 4 lang para may butal. Ayan. So, automatically, magiging descending order siya. Huwag nyo na po siyang gawing ascending. Descending na lang po. Mas madali nyo pang, nagkaroon po, actually, hindi ko ma-explain. May problem po sa sending na ayaw niya ma-save. So, pwede nyo naman po i-try, pero doon po tayo sa gumagana. Advance. Or baka ako sa akin lang po talaga yun. Okay po, so ito naman po yung magiging normal ng mga tawag doon, yung kung anong tawag ng mga bata sa pag nakakuha sila ng 4. For example, advanced na ako. So, hindi nila sasabihin 4. Sasabihin nila, advanced na ako. Okay? And then, lagi ko pong iniiwasan maglagay ng negative comment sa mga estudyante ko po para ma-motivate sila. Kaya kahit 1 lang ang nakuha nila, hindi ko po nilalagay poor. Ang nilalagay ko po ay beginning or beginners. Sige, lagyan natin beginning. So, ibig sabihin, pwede pa ma-improve yan. Okay po? Ayan. Okay. So, meron akong first criterion. Ito may criteria. So, kailangan maging set of criterion to para matawag siyang criteria talaga. So, magdagdag tayo ng isa pa ang criterion. Okay po? So, add tayo ng isa pa. So, isa pa sa tinitingnan namin sa programming languages po kasi na subject is yung logic ng bata. Ito yung sinasabi na lagi na think out of the box. Hindi porket tama yung sayo, yun na yung tama. Okay po? Baka kasi mas may efficient pa. Okay po? So, yun yung lagi kong pong nababanggit, optimal solution versus best solution po. Ayan. Okay po. So, maglagay tayo ng description para ayan. So, notice, sobrang time consuming ng paggawa ng rubrics. Paano kung lahat ng activity ko lalagyan ko ng rubrics? Kailangan ko bang gumawa niyan? So, katulad po sa posting na may reuse, sa rubrics po, meron din po. Okay, sa naming of the level title po natin, this one, ang recommended ko po pare-parehas. Kasi mas matatandaan ng student yan. So, probably, sooner or later,
Kapag natapos isang semester, lagi lang sinasabi, proficient na ako dyan. Di ba? Mas maganda po yung ano, mas maganda yung terminology natin. Ay, okay lang yan, pero approaching proficiency na ako niyan. Ganyan, okay? So, pag may mga lodi silang classmate, ay, si advance. Or pag may kailangan silang tulungan ng estudyante, okay lang yan, beginning ka naman eh. Ayun. Okay, dami ko sinabi. Ayan. Hindi, maganda pa tayo ng isa pa para makita po natin yung ano pa ba yung ibang feature ni Rubrics or Rubric. Ayan po. So, hindi lang siya, for example, 4 kasi ginawa ko rito, tapos 4 dito sa pangalawa. Pwede po nating palitan yan. Pwede po nating tawag doon. For example, dalawa lang yung choice or dalawa lang po yung level natin ng competency natin. Competency level. Ano pa ba yung isa ba? Um, uh, Timeliness. Ayan. So, dalawa lang naman po ito. Yung early submission versus late submission po. Okay po? So, gawin natin advance or ano. Ay, hindi, wag na. Siguro lagi na lang po natin is submitted on time. Sorry. Gawin ko tong 6. Ayan po. Ay, sorry. Gawin natin tong 2 at saka 1. Sige. Or siguro gawin nating add number. Para talagang again, tinetest ko na rin po yung capacity ng rubrics ni Google Classroom po. That's why nililito ko more on add numbers. Ayun po. So lagyan natin dito on time. Tapos dito naman late. Okay po. So dalawa. Yan na, hindi ko na lagyan ng description kasi I think the name itself very ano siya, descriptive na. Okay, so overall ang total natin is 11. So may butal talaga. Okay po. So save natin siya. Ayan. So, may rubrics na tayo. Pwede nyo pa rin po yung i-edit. Wala pong problema. And then, ayun. Ganyan po yung magiging interface ng rubrics natin. Notice. Ayan po. Okay. Originality report. Sa essay po kasi to. By the way, since for free si ano po, si Google Classroom po, ang originality report po natin, 3 beses lang. So, meaning sa bawat klase natin, pag nag-create ka ng isa pa ulit class, meron ka lang 3 beses na originality report. So, ito po yung binabayaran ng school kapag meron po silang thesis, yung plagiarism checker po. Furniture ata yung tawag doon, nakalimutan ko lang po. So again, may bayad po ito, pero kay Google Classroom for free lang siya. That's why 3 usage lang po yung ina-allow per classroom. Kasi nga po may bayad po talaga itong originality report. So malalaman mo kung kailangan ba magkaroon ng citation, or malalaman mo kung copy-paste ba yung gawa ng student po. So siguro i-continue ko po muna para makita po natin ano ba itong originality report na to. So, nakita niyo po, sobrang ganda po ng feature ng Google Classroom po sa classwork po. Meron ng rubrics, automated po yan. Okay po. So, assign ko siya not only here, pati dito, sa isa pang dito section. Kasi para silang introduction to computing. Tapos, sa unit 1 ko sila i-assign. And then, schedule. Again, hindi po natin may schedule kapag multiple class, pero pwede nyo po yan i-schedule. That is a good thing about it. So, talagang 1 to 2 weeks ka lang may stress. After that, wala na po. Petics na po. So, assign na po natin. Ayan. So, let's go to the student view naman po ng assignment. Okay. Matagal po siya kasi bawat estudyante nilalagyan niya ng copy. Okay po. So before po tayo mag-proceed sa ayun na po yung unit 1 natin. Ayan. Good. Notice ang ganda po tignan, no? Parang organized talaga. Okay, so punta po tayo sa class drive natin. Tignan po natin yung ginawa nating template. Ayan. Notice this one po. Yung classroom natin na BSMT1A, meron siya ritong folder na template. So, ibig sabihin, ayan. So, lahat po ng ginawa nyo po na worksheet, tinatago po niya. Not only that, notice this one, etong folder po para sa mga output ng mga bata. So, notice dalawa yung ginawa niya kay Student Pedro at kay Mark Cruz. Makikita kung kailan ginawa at sino yung gumawa. Okay po. So, I think this is the great feature of
Google Classroom. Well, puro naman po ako papuri sa Google Classroom kasi sobrang ganda po niya talaga. Okay po. Punta tayo kay student. Okay, so ano ba yung makikita ni student muna? Notice, meron po siya ritong event. Tapos, assuming na marami siyang class, yung pa po pala, please, magbigay po tayo ng time frame na talagang makakapag-comply si student sa blended learning kasi hindi lang po tayong subject na naka-blended learning. So, notice this one, ang first due date ni student po, ayan po, meron siya dyan. So, kapag gumawa po ng isa pa activity, magkakaroon po yan ng sequence of activity po. Not only that, ayan, meron po ditong to-do list. Napakagandang feature po nito. Wherein, ayan, so directly makikita ni student yung mga kailangan niyang gawin. Not only that, this done. So, ibig sabihin, kapag nakapag-comply na si student dito, mapupunta na yun sa done. So, kay faculty naman, check natin yung to-do. Ayan, to-do niya. Ayan, so dalawa yung to-do niya kasi kay BS Marie naglagay tayo. Tapos ito. Notice meron tayong turned in at saka assigned. So, ibig sabihin sa dalawang estudyante ko or sa lahat ng estudyante ko naka-assign, wala pang nagpapasa yung turned in. Ito, wala kasing student, kaya 0 siya. So, check muna natin bago tayo mag-proceed sa student view. Student view. Classwork. Tapos, click po natin itong activity natin and then view assignment natin. Ayan. So, si Mark Cruz ano pa rin po. Naka-mute. Ayan. So, ito yung mga attachment sa dalawang bata po natin. Ngayon, try natin magsagot ng activity. So, ang gagamitin ko pa si Pedro po. Pwede ko i-click to. This one po. Ayan, directly mapupunta na po ako dyan. Pwede mag-comment si student. Makikita rin ni student paano gigradean yung output nila or yung activity nila. Ayan. So, this is the good thing about it. So, wala nang chance para sabihin na hinuhulaan yung grade or roleta. Ayan. Okay, so mag-comment muna tayo. Challenging, or example, okay, sarcastic po, challenging, ayan. Okay, so pwede rin siya mag-private comment. Siguro mamaya po tayo mag-private comment. Meron siyang originality report. Click muna po natin kasi nakalagay dito, write your answer, dapat yan write your answer to the provided worksheet. Click natin to. So again, exclusively para kay Pedro po ito, hindi po ito makikita ni Mark Cruz, hindi po ito collaborative activity. So ang gagawin po ni Pedro, papalitan niya itong mga naka-bracket, inform niyo lang po yung student ninyo. So ngayon hindi ko na po gagawin. So actually maglagay na lang po ako ng onting po, code ng tawag dito, C++. And A, ilang bang input? Dalawa. B. C in A and B. Tapos arithmetic. C out. A plus B. C out. A minus B. A divided by B. Arithmetic. Yung common. A times B. Meron pa yung modulus. A mod B. Ayan. Tapos return 0. Okay po. Tapos, kukuha po ako ng tawag doon, ng content galing sa internet para ma-test po natin yung originality report. Assuming na nagpagawa po kayo ng paragraph, bagal ng laptop, na probably most of the answer po kasi nasa internet na rin. Kaya, be careful po. Ayan, so siguro this one, the computer. Okay, so this one, kopyahin ko po ito. Tingnan natin kung ma-detect. Ayan. Actually, very po siya kasi merong background. So, doon tayo sa walang background, isa pa. Of computer. Dapat walang background para mukha talagang hindi Actually, pwede ko naman pong i-edit yun doon. Walang problema. Pero sige, dito tayo. Ayan. Charles Babbage. Tama. Ayun, good. Analytical engine. First computer programmer nga po pala si Augusto Ada Byron. Share ko lang. That's why sinasabi nila babae po. That's why sinasabi nila kung bakit mahirap intindihin ang computer. Okay. Kidding aside po. Okay. So, ayan. Si Alan Turin. So, siguro baguhin natin to para kasi halatang halata na siya na yun. Ayan. Oops.
Pero baguhin po natin lahat ng text format para sure. Kasi kung estudyante po ako, gagawin ko lahat para hindi mahuli. Ayan. Okay po. So, pwedeng i-turn in dito, pero hindi ko po mapakita kasi again, marami po akong account na naka-login. So, by default po, pag turn in ko yan, pupunta dun sa faculty account ko. So, ang recommended po, i-close na lang to kasi lahat naman po yan automatically naka-save. I-close na lang to. Tapos punta tayo kay student, this one. Since na-edit niya na yan, so double check natin para sure. Ayan. So, ayun yung ginawa niya. Good thing. So, lahat po tayo naka-centralize yung database natin. Okay. So, pwede po tayo mag-add ng private message po. Sir, ang hirap. Ang hirap. Ayan. Tapos, once natapos na po si student, again, pwede ko na i-turn in. Pero may originality report po. Since inon natin yung originality report before sa faculty side po, meron ding privilege si student po na i-check niya kung galing sa internet yung ano niya, yung content niya. I-run natin. So, tatlong beses lang din po pwedeng mag-check si student po kung plagiarized yung content nung ano niya, activity niya. Ayan, view originality report as of today. Ayan. Notice nag-highlight, so ibig sabihin kopyang-kopya po. This is the good thing about Google Classroom po. Again, may bayad po ang plagiarism checker po kahit i-search niyo pa po. So, especially kapag nagmamasearch po kayo, alam na alam niyo po yan. Pag nag-PhD po kayo or nag-PhD po kayo, alam na alam niyo po yan sa dissertation. So, may bayad po yan, mahal po yan. Okay, so ayan po, may ano po agad, may flag. Okay. So, pwede naman pong i-cite yan, walang problema. Kaso kasi, kapag activity, sa thesis or sa bookmaking, pwede po yon na i-cite yung gawa ng iba. Pero kasi since activity to dapat, individual activity to, hindi po ikakopy sa iba. Yun, kuwang-kuwa, galing sa internet, ang daming lumabas. Okay, so close natin to. Assuming, sige, pinabayaan ko siya kahit nakita ko na galing pala yun sa internet, pwede ko namang i-edit yun, walang problema. Pero tinurn in ko na po siya. Ayan, so again, kay Pedro po ito. And then si ano po, si tawag dito, si Mark Cruz, hindi ko siya sasagutan kasi for example lang naman. Ayan, naka-turned in na. Okay po, check natin yung faculty. Automatic. Ayan, 1 na siya. Okay po. So si Mark Cruz, eto po baka po kasi malito kayo, hindi pa tapos yung due date, pero kasi mag-grade po kayo ng student ninyo kapag June na yung date. Okay po, kasi pag mahirap po mag-grade, lagi po na ano yan, magsasubmit. May chance din po pala si student mag-unsubmit niyan as long as hindi pa tapos yung due date. So pag tapos na yan, hindi na yung ma-unsubmit. So ibig sabihin, try natin i-open. Start tayo kayo, no? Paano naman po gradean? So nasan ba yung public comment? Nandito po yan sa instruction. So ayan po, challenging. Ito naman po yung private messaging natin or private comment. Ayan po, sir, ang hirap. So dalawa lang kayong mag-uusap. So again, balikan ko po ulit dito sa pinaka para discrete yung natin, yung tutorial natin. So classwork natin, view assignment. Tapos para gi-gradean nyo po yung bata, pwedeng direct dito pero nag-rubrics po tayo. So kapag nag-grade po tayo rito, sayang ang rubrics natin. Pero lumabas din naman po yung rubrics. Yung nga lang gusto ko i-view yung gawa ni Pedro. Ayan. Okay, so ayan. Okay. So check po natin. Ayan. So nasan po yung plagiarism report natin or originality report? Pag may nakita po kayong flag, automatically meron po yung copy paste. Ayan. Naka-highlight naman po na may copy paste. So one flag pass kasi yung sa kasi po ibig sabihin etong whole content na to copy from the internet. Okay po, so automatically ayan, copy, huli. Okay, so let's talk about the the comment po. Okay, so pwede po tayo mag-comment sa sa content ng student po. So for example, this one po. Ayan. So ang adding of comment po, pwedeng dito sa ito yung ellipsis talaga, ayan, naka-horizontal siya. Etong comment or simply this one, ito po may lalabas din po add comment. For example, lagyan natin sana may interface kay student na need
na ito ang sagot para sa operation. Ayan. Comment. Okay, so naka-highlight po, tapos lalabas yung comment dito. Okay po. Another thing po, ito kasing comment na to, hindi nyo i-replace yung content. Pero what if kung gusto mong i-replace yung content kasi mali talaga yung content. Okay, for example, this one. Kasi ito, copy-paste eh. So, meron pa pong isa pa. Click nyo lang po yung backspace. So, ayan, automatically, ayun, lumabas nga po yung yung kung saan kinopya. Okay, kung saan kinopya yung gawa. Tapos, pwede po kayo mag-type. Copy, paste. Ayan. Check natin, ayun po. So, automatically, alam na ng bata yan na, okay, nahuli ako. Ganun lang po. Okay po, again, replace comment versus comment. Ayan. Another thing po, pag-click po natin to, ito po yung comment bank natin. Kasi notice, kung lagi ka pong magko-comment sa estudyante, probably yung iba dyan pare-parehas na. For example, this one. Tama kasi to. Actually, mali to kasi uppercase to. Dapat lower cases lang. Case sensitive po kasi ang mga programming languages natin. Pero yun nga po, mag-comment tayo ng good job. So, copy natin to sa clipboard. Click po natin to add comment or simply this one po, add comment. Paste natin. Good job. So, hindi na po kayo nag-type. Paano kung mahaba yung comment ninyo? Pwede nyo pong i-add sa comment bank yan. So, paano ba i-add yung comment sa comment bank? So, ito po, click nyo lang po itong vertical ellipsis. Tapos, add to comment bank. Ayan, add natin. Napaka-helpful po na itong comment bank na to para talagang click na lang po tayo. Okay po. So, balik tayo sa grading system, which is this one. So, again, kung nalilitan po kayo sa interface, click nyo lang po ito. Search nyo lang laptop. Ayan. Okay. So, paano ba mag-grade? Again, kung gumawa po kayo ng rubrics, i-maximize nyo po yung function ni rubrics. Sayang po kasi yan. So, what if kung nakalimutan nyo po yung description ng rubrics? Click nyo lang po ito. Ayan, yung arrow pababa, ayan, lalabas yan. Or simply, kung nalilitan po kayo, kasi kung for example, nag-grade po kayo sa mobile, click nyo lang po ito, it will open into new window, yung rubrics natin. Ayan, so mas viewable nga naman, mas visible. Okay, so grade na natin siya. Pwede nyo pong i-direct type dito yung grade. Ayan. Or pwede nyo pong i-click tong mga tawag dito, score na to. Ayan. Ayan. Okay po. 8, 11, 72. By the way, ito yung good thing. Kaya sinabi ko po na 100 na lang ilagay nyo rito para madali kayo mag-compute. Automatically ko-convert po ni Google Chrome yan, yung 11 into 100%. Zero base nga po pala ang grading neto. Kaya pag nakakuha si bata ng 0, automatically 0 rin ang grade. Okay, maglagay tayo ng private message. Good job. Oops. Alam ko may comment back ako. Nag-copy ako. Ctrl V ko na lang. Ayan. Post. So, yung post po na yon, hindi po yun submit. Okay po, yung post po na yon, pinost nyo po yung comment ninyo dito. Okay po. Okay, so what if kung 40 ang student ko, so ibig sabihin ba nun, babalik pa ba ako, tapos kiklik ko yung next student na nagpasa. Good thing po, nag-provide na po si Google Classroom ng navigation bar dito po. Ito po. Pwedeng itong mga left and arrow keys, ayan, sunod na kagad kay Mark Cruz, iloload na kagad yung gawa ni Mark Cruz. But then again, hindi na po nag-assign si Mark Cruz. Or pwede nyo po ditong i-click yan para makita nyo lahat ng student ninyo. Ayan. So, since wala naman gawa si Mark Cruz, ito yung good thing about rubrics. Actually, for me, maka-estudyante yung rubrics. Wala kasing 0 dito. So, lahat ng pinaka-lowest grade niya is 1. Ayan. 27.27. So, ibig sabihin, hindi siya naka-0. Meron pa rin siyang 27 na grade. So, pwede natin i-add dito. Di ka nagpaasa. Ayan. Okay, so paano naman po ipakita yung grade or i-record yung grade? So pag-click nyo po yung return, it will only return to the specific student lang po na naka-prompt sa window natin, which is si Mark Cruz right now. Pero meron po rito yung drop down ulit na pwede po kayo mag-return ng multiple submissions, which is si Pedro 72, si Mark Cruz 27. So return po natin. So again, meron po tayong plagiarism checker pero maximum of 3 uses lang po per class. And then meron po tayong automatic or automated rubrics. Pakaganda. Okay, so close po natin to. Balik tayo rito. Maglo-load yan, maglo-load. Ayan. So lahat po sila graded na. Notice, ayan po yung private comment natin. This one and this one. So, ibig sabihin, may grade na si estudyante. Okay po. So, balik po tayo rito sa instruction. Ayan, 100 points pa rin. Balik po tayo sa introduction to computing. Classwork ulit.
Ayan, yung view natin. Okay po, view ulit natin yung assignment. Ayan. So ngayon, paano naman yung grading system? Pero wag muna po tayo pumunta sa grading system. Okay po? So, punta tayo muna sa student view. Paano ba nila makikita yung grade nila? Okay po. So, ito yung, what is this? Okay. Na-close ko pala yung kay, hindi, joke lang. Ito pala. Ayan. So, 70 to 100. Again, pwede po rin po niyang i-resubmit yan. Again, kasi nga po, for example, meron kang pinabago. Hindi mo muna gradean. Okay po? So, pwede yan. Or this one. Pero hindi ko po ni-recommend yun. Kasi nga po, once na nag-submit sila, dapat yun na yun. Tignan natin yung kay Marcus na hindi naman nagsagot. Pero may grade na. Tignan po natin kung may to-do list pa rin sila. Ayan, wala na. Kasi nga po may grade na. Done. But then again, hindi pa po tapos ang due date natin. Kaya pwede pa rin nila yan i-resubmit ang i-resubmit. Done na. Okay po. Okay. Next is, what if kung ayoko na nga ma-stress, gusto ko naka-schedule na. Okay po, automation po tayo ngayon. Ito na po yung bagong trend. So, create natin. Hindi po to katamaran. Ito po ay given by the technology po. So, ito po yung reason kung ba't tayo nag-online din. Good thing po. So, try po natin. Assuming sa Unit 3, nasan yung puzzle? Wala. Okay, naambon. Sarap ng panahon. Stay safe nga po pala. Matapos din to. For sure. Isa pa, puzzle tayo. Sabi natin. Ayan. Unit 3. Example lang naman po. Hindi ko na gagawin ng ano pa. Kung ano-ano pa. In document natin. Siguro pangalanan ko po para mamaya sa presentation ng files natin sa Google Drive. Maganda yung natin, view natin at saka yung organization ng document. So again, this should be Unit 3. Ayan. Okay. Make a copy for each student. Sige. Sige, para ma-introduce ko po yung collaborative work. Sige, student can edit file. Ayan. So, 100, due date. Okay, so, ang gagawin ko naman po rito, next week ko pa to gustong i-post or katulad nung nauna natin ng mga material, June 6 ko pa dapat i-post. So, ang gagawin natin, kung June 6 po yan, sorry, balik tayo. So, bilang po tayo ng 5 days, yun yung magiging due date. So, June 6, so 1, 2, 3, 4, 5. So, June 11 ko siya gagawa ng due date. Ayan. Optional lang po yung time. Huwag ko na ilagay. Rubrics. Assuming, parehas lang naman po. Pwede po kayong gamit ng pwede nyo pong gamitin yung rubrics before. Ayan. Well, what if kung may gusto akong idagdag? Kasi hindi naman para-parehas ang rubrics. So, gamitin natin siya. Ayan, select natin. Ayan. Not only that po, pati sa mga previous class natin, ito yung good thing about this. Kahit for example, nakalimang semester na tayo using Google Classroom po, nandun pa rin po lahat ng ano nyo, yung prepared rubrics nyo po. Kaya nga po, one-time preparation lang to. After that, more on na lang po innovation, more on na lang po enhancement na lang po. Ayan, rubrics. So kung gusto nyo pong baguhin nyo po. Kasi naka-unit 3 na yan, hindi na yan unit 1. Okay po, pwede pong baguhin yan. Dito lang po yan sa edit. Ayan, agad kayo ng criteria. Siguro mag-add po tayo para sure. Po, kahit umaba yung video, I'm really sorry. Ang ano ko po, I think 1 hour lang dapat, pero ayun. Ayan, tapos maglagay tayo rito ng 5, tapos maglagay tayo rito ng 1, tapos A and B. Ayan, save natin. So, naging 16 na siya. There is an error. Sorry, dapat ito ay nandito sa title. Ayan, notice nagbago na. So ngayon, pag meron ka pang isang subject na gusto mong gawan ng rubrics ulit, pwede mo itong i-reuse. Okay po, so again, isang beses ka lang magsisetup, the rest, click na lang. Okay, so iset ko siya sa Unit 3. Kasi Unit 3 siya. Ngayon po, schedule yan. Pwede ko po yung i-multiple post, but then again, hindi po gagana yung schedule. I-reuse nyo na lang po yung post. Punta po kayo doon sa subject na sa section na parehas yung subject, as i-reuse nyo po yung post. Even the rubrics, pwede pong i-reuse. Okay, schedule natin.
June 6. So ngayon, pag nag-report po tayo sa HR department ng output natin, edi elbow na. Ano na meron ng schedule o lahat po ng output ninyo nandiyan na po kagad. Okay po. So, tingnan natin sa student view kung makikita nila yan. Notice wala na yung natin, yung due date natin or yung activity or upcoming activity natin nandito na. Wala na rito. So, tignan natin yung kung makikita kagad nila. We don't want spoiler po, especially sa anime or K-drama. Sa learning, pwede naman po mag-advanced reading, wala pong problema doon. Okay po. Ayan. Okay, so yun po yung sa natin. Okay. Okay, so nakagawa na po tayo ng mga resources or alam na natin kung paano mag-upload ng mga learning material natin dito sa online platform po natin, which is Google Classroom po or LMS. So, next thing natin na kailangan i-introduce is this one, quiz assignment po. Another media po para magkaroon tayo ng or tool para magkaroon tayo ng assessment sa competency level ng ating student. So, quiz assignment po tayo muna. So, automatically magge-generate po siya or magke-create po siya ng Google form. So, ayoko po muna samahan to ng iba pang applications ni G Suite, but then again, hindi natin siya maiwasan. Okay po, so title, lagyan natin ng title. Ito po, meron na po akong shock or mind blown na icon. Well, yun po. Unit 1 natin. Siguro imbis na assignment, activity naman. Para ma-differentiate lang natin between the two. Ano ba yung meron sa kanila or sa isa't isa. Okay, so ang instruction natin, click the Google form. Ayan. Okay, so 100. So, due date, again, habaan po natin yung date natin, 5 days. Ayan, option lang yan. Rubrics, hindi po siya advisable gamitin dito since, for example po, mag-multiple choice tayo. So, bakit po tayo mag-rubrics? Okay po, so ang topic natin is Unit 1. So, ngayon, para maayos po natin yung quiz natin, punta po tayo dito sa Google Form natin. Ayan. So, una natin dapat ugaliin na gawin is this one. Palitan natin itong name natin. Ito po yung magiging name ng ating Google Form pag binisit natin yung Google Drive natin. Ito po, Unit 1, Activity. So, kung marami kayong activity, for example, yung mga 1/4 ninyo physically, yung every time na 1/4, for example, 1 to 5, 1 to 5, 1 to 10, di activity 1, activity 2 nyo po yan. So, this one, pangalanan ko lang, assist ko na lang, Unit 1 na lang din. Huwag nyo po haluan to ng, ang tawag doon, ng emojis. Pwede naman po, wala pong problema. Form description, assist ko na lang din po. Okay, so I have this list of question po, galing to sa midterm or prelim. Ayan. So, meaning, possible ba na yung exam online na rin? Possible po. Kung nga lang, for now, hindi ko po maturo kung paano maging time-bound yung Google Form po natin. So, thanks to Sir Benjo po. Si Sir Benjo po nag-introduce sa akin ng Timify. That is an add-ons application po ni G Suite po. So, ibig sabihin, Timify, isasama mo sa Google Form, isasama mo sa Google Classroom. Kaya, meron po tayong specific video for that. So, stay tuned lang po. Timify. Ayan. Okay po. So, okay na siya. Well, technically, kung ano yung mahabang sentence, yun po yung mind setting, yun na yung tamang sagot. So, ngayon, paano po lagyan ito ng answer key? Ito lang po sa baba. So, again, sa radio button po, wag po ugaliin na dalawa yung tamang sagot. Kung dalawa ang tamang sagot po, gumamit po ng checkbox, wag po radio button. Kasi ang thinking po natin, pag radio button, isa lang ang tamang sagot. For example po, dalawa yung tamang sagot dyan, pero isa lang yung pwedeng piliin ni student po. Ganun po yung mangyayari sa radio button natin. So, ayan po. Okay, so, feedback, this one. Ito po yung sinasabi ko na semi-autonomous na. Good feature po to. Actually, parang bot na yung magtuturo sa estudyante po. Ikaw lang nagbigay ng instruction kung paano mo turuan yung estudyante. Si Google Classroom na bahala. For example, lagyan natin your answer is wrong. Ayan. Tapos, nalagay ko po ginagamit, nagre-refer po ako sa video or link. For example lang naman po, ilagay ko dito yung website po ng school. Ayan, ibig sabihin, nandito for example yung explanation kung bakit ka incorrect or yung tamang sagot. Click me, lalagay natin, or website na lang. Tapos click po natin tong add. Ayan. Tapos sa video po, siguro search natin about computer. Make sure na tama lang po yung content natin. Ayan.
Tapos sa correct answer, edi lagyan na lang natin great. Ayan. Okay po, so again, makikita po ito yung student pag mali yung sagot niya, pag tama yung sagot niya. Feedback po ito ni faculty. But then again, program na po natin siya kay Google Classroom po. Tayo nagbigay ng set of questions, ng instruction po. Okay, so lagi po natin i-require to, or else pwede na lang i-submit tong Google form kahit walang sagot. Okay po, another thing po yung sa answer key, nakalimutan ko lagyan ng points. Right now, naka 0 points po siya. Ito po, once and for all po. Lagi pong i-total na 100% yung pag pinagsama lahat ng puntos ng question natin, 100% po yung labas. Pakita ko po, ano pa itong in-explain ko na to. Gawin ko itong add number 3. Very annoying po, kasi nga may butal. Okay po, unlike to ng assignment. That's why hindi ko pa po siya for now. Kung ito lang po yung papanood natin video, hindi po siya advisable na gamitin for a tool to assess our student po. Shuffle option order po, yung letter A natin pwede maging letter D. Tapos, go to section based on answer po. Ito po yung mga, sa programming ang tawag po namin dito is yung mga if-else scenario po natin. So, for now, sa Google po, hindi as a quiz, hindi po siya advisable. Okay po, so assist na lang po natin yan. Description po, if you have another explanatory details po, why not? For example po, multiple choice or choose one only. Ayan. Okay po, so tapos na tayo sa isang question. Magbigay pa tayo ng isang question. Click lang natin tong add. So again, hindi ko po i-focus sa Google Form. Kung ano lang po yung sa tingin kong kailangan natin matutunan for now. Yung fundamentals lang po. Okay, so maglagay pa tayo rito ng, for example, the first debugger in history. Okay. Ang for example, Corona. Agusa Ada Byron. Si Agusa Ada Byron po, the first computer programmer po. Yun nga po, kaya daw mahirap intindihin si computer. Memes po yun. Okay. So, Agusa Ada Byron was the first. Okay. So, true or false naman po. Ayan, lumabas. True or false. Lumabas kagad. Okay. So, na-detect niya kagad na yung question ko is answerable by true or false. Pwede tayong gumamit ng option box. Pero for me, kung true or false, gamit tayo ng drop down. Ayan. True or false. Ayan. So, sa answer key natin, pwede tayo mag-add ng feedback. Pwedeng hindi. So, ang puntos ko rito, gagawin ko siyang pwede? 1. Isa lang. Or maybe 5. Ayan. So, pwede tayo maglagay ng feedback. Wrong. Pwede tayo mag-attach ulit, pero hindi na mag-attach. Correct. Ayan. So, pwede nyo pong i-delete, pwede nyo pong i-edit. Done. I-record natin yan. Punta po tayo rito. I-shuffle ba natin? True or false lang. Wag na. Description. Choose. True or false. Yun lang naman po. Okay? Agad pa tayo ng isa pa. Ito po yung isa pang magagamit natin. Pero kasi meron po itong downside. Short answer po. Ibig sabihin, si student yung maglalagay ng tamang sagot. Okay, so pwede natin question. Okay, first computer bug was found in. Ayan, fill in the blanks. Okay po. Remove natin muna to. Lumabas. Okay po. Onting lang po. And then, answer key. Ayan. Case sensitive po si short answer po or short text natin na field. So, for example, naglagay tayo ng correct answer na ang tamang sagot po is mark 1. Ayan. Hindi ko po ito i-checkan to. Yung mark all other answers incorrect. Case sensitive po siya. So, ibig sabihin, kahit mark 1 yung sagot ng estudyante pero nakasulat sa uppercase, mali po yun. Katulad po nito, sentence case tayo. So, yung first letter naka-uppercase. So, gawin natin lowercase. Para, ang ano ko lang po, ang ginagawa ko lang po dyan, done natin. Tapos, mag-add tayo ng description na your answer should be in lower case. Ayan. So, para ano po, yun nga lang po, paano yung space? Yun na naman po. Naka-lowercase nga siya, tapos walang space, mali pa rin po yun. That's why yun po, meron po siyang, case sensitive po siya masyado. Okay, so ang points natin siguro, gawin natin tong 40. Wag 40. 9. Ayan, 9. Okay po. Then natin. And then, mag-add ulit tayo. Pero hindi ko na po itutuloy ito kasi
sabihin ko lang po yung paragraph, hindi po siya advisable gamitin kapag gagawin niyo po siya as quiz or activity kasi hindi niyo siya pwedeng lagyan ng tamang sagot. Ayan. So, ibig sabihin, lahat ng sagot ng bata dito sa paragraph natin or long answer text natin, automatically correct. Automatically wrong. Okay po, so delete natin yan. So, meron tayong tatlo. Ilan yung total? 17. So, butal na. Sakit sa mata. Pero sige po, again, lahat po yan automatically save sa drive natin. Close na natin yan. Ayan na po. So, grade importing, explain ko po siya. I-disable ko muna po. Okay po. Assign natin. May due date na. Okay na ba? Assign. Okay po. Assuming nakapagsagot na si student po, ang grade importing po na yon, lumabas, 0 pa lang yung nagpasa, dalawa yung naka-assign sa kanila. Okay po. Wala rito nakalagay na import grade. So, ibig sabihin po, yung grade importing na yon, hindi po kagad mag-generate ng score papunta kay Google Form, from Google Form papunta kay Google Classroom po. That's why I do recommend po na ano po ninyo yan, enable nyo na lang po para po may grade import tayo. Pero sige po, let's try. Hindi naka-disable po yung grade importing ko po. So again, ayan, may lumabas kagad na activity ko or sa to-do list ko, lumabas kagad. Click natin. So again, kailangan daw i-click to. Magsagot lang tayo ng kahit na ano, this one, false. Tapos, ilagay ko rito mark 1 in uppercase or mark 1 naka-lower case pero walang space. Check natin, submit tayo, view score natin. Ayan, notice po. Okay, so notice this one, nagkaroon po tayo ng problem. Una, yung mark 1 po, yan, na-explain ko naman po yan kung bakit mali. Kasi nga po, case sensitive po tayo. Not only that po, yung space o yung mga special character dapat masama po. This one, nakalimutan natin lagyan ng correct answer. Rin, ano yung pwede natin gawin? Okay po, so close natin. So, malamang sa malamang, magre-report si student po. Sir, bakit, sabi natin, sir, bakit, mali? Ako sa number 2. Wala pong tamang sagot. Ayan. Ayan. So, try natin ulit. Papayagan ba ulit na magsagot si student? Ayan, pwede pa rin. So, try natin. Tapos, true naman. Tapos, lagyan natin dito. Mark 1. Ayan, okay. So, try natin. View score natin ulit. Okay, may 9 na siya. Pero wala pa rin tamang sagot dito. Okay, so check natin yung sa faculty side naman po. Okay, sa faculty side po, ayan, may turned in, may ano po. So, tapos may error, ito po, mayroon po siyang private message po, ayan. Okay, so gagawin po natin, kasi pag inedit lang po natin siya, try natin i-edit. Dito, Google Form po kasi to. So, ibig sabihin, another application, hindi siya Google Classroom po, web application rather. Okay po, so edit natin siya. Every time na kiniklik nyo po to, check this one. Ayan, ang problem. Hindi nyo po siya ma-edit, pwede lang ma-view. So, even you, pwede ka pang magsagot. So, gusto ko lang siya i-edit. So, ito po yung crucial part ni, ni Google Form po. Matrabaho po siya ng onte. So, pupunta ka po sa class drive folder po natin. Ayan. So, dito po natin siya i-edit. Check natin. Ayan po yung natin. Ginawa nating unit 1 na Google Form. Ayan. So, may dalawang response. Okay. Another thing, bakit dalawang beses nag-respond, di ba? Dapat isa lang. Okay po. So, itong dalawang beses na respondent natin, parehas ng tao yan. So, ang gagawin natin sa una, solusyonan na natin to, this one. So, edit natin yung answer key. Hindi tayo nag-set ng answer key. So, ilagay natin false yung answer key natin. Pangalawa, punta tayo dito sa settings po. Ayan. Sa settings natin, ayan. Limit to 1 response. Again, ayoko po sanang samahan ng Google Form to, pero yun nga po, kailangan siya para sa fundamentals natin. Ayan. Ilimit po natin yung response natin. Ibig sabihin, 1 account, 1 response. Okay po. So ngayon ang gagawin natin para makapagsagot si student, kasi try natin na nakalimit na po kung makapagsagot siya. Nakapagsagot pa rin, or siguro nagta-take effect pa lang yung this one. Try natin ulit, click natin.
nakapagsagot pa rin. So, hindi pa nagte-take effect. So, gawin natin, i-delete natin to, this one. And then also, this one, delete natin. Kasi parehas response nyo yan. Okay po. So, okay na. Close natin. Tapos, save natin dito yan. Ano po. Okay, so, double check natin para sure po. Click ulit natin itong unit 1. Okay, walang response. Check natin ulit yung settings. Limit. Okay, good. Save natin. Close natin. Okay, and then one thing we should do po is this one. Kay student naman. So, kailangan i-advise natin siya. Ayan. Unsubmit your work. Ayan. Okay po, so mababasa ni student yan. Try natin. Refresh natin to. Ayan. So, pag nabasa ni student yan, so malamang kailangan niyang i-unsubmit yan para masubmit niya po ulit. Click natin to. Ayan. So, try natin yung false ulit. Tapos, upper cases na mark 1. Ayan. View score. Ayan. So, ito po yung sinasabi ko po na automated siya. So, pag-click ni student niya, makapunod niya. Pag-click niya to, direct kagad siya dun sa website na naka-anchor dyan. Okay, tama na siya. Mali siya rito. Okay, good. 5 yung total niya. Okay. Open assignment. Okay. Sa akin nag-direct. Okay po, so multiple account po kasi naka-send sa akin dito. Okay, so try natin refresh. Ayan, so tapos na siya. Try natin ito i-refresh. Ayan, tapos na rin siya. Okay po. So, ngayon ang gagawin po natin, si Mark Cruz naman tayo pumunta. Pagsagutin natin si Mark. Ayan, meron siya. Click natin yung Google Form. Check natin to. False natin to. Tapos, Mark 1. Oops, yung tamang sagot. Mark 1. Siguro ito maliin natin to. Ayan. Okay, so pwede niyang i-view. Pwede rin namang hindi. Try natin. Ayan, okay. Naka 12 siya. Mali siya rito. Good. Okay po. Close natin yan. Okay, so mark as... Ay, okay na po. Okay, so nakasubmit na po kagad. Okay, so punta tayo kay faculty. Dalawa na yung submit. So, paano yung grade natin yan? Notice, wala tayong grade import. So, kung babalikan po natin yung previously, dinisable po natin yung grade importing. So, mano-mano mo po yung gigradean. So, ang gagawin po natin, click ulit natin itong, para mag-back tayo. Click natin itong pangalan ng class natin. Classwork tayo ulit. Tapos, sa unit 1, edit natin. Tapos, i-enable na po natin yung grade importing. So, yun po yung significance ng grade import po para auto-compute po yung grade natin or auto-bigay kay classroom po. Ayan. So, view ulit natin yung assignment. Notice, ayan po yung grade import. So, import natin yung grade. What? Okay, so, ganyan na po yung nangyari. Kahit na mag-import na tayo, hindi na makuha yung grade. Kasi nga po na-delay, na-edit po siya. So, ang gagawin na lang po natin dyan, i-reuse na lang po natin yung Google Form. Okay, so para naman po yun. This one. So, actually, this is an error na po. Okay po. So, ang gagawin ko po, i-delete natin siya. So, yun po yung reason kung bakit pinapa-grade import na lang po automatically kagad yan. Pwede naman natin siya i-reuse, pero for now po, i-delete natin siya rito. Ayan. Tapos punta po tayo sa class drive. Again, ganito po yung setup. Ayan po, sa kanila, nag-assignment not found. Ganito po yung mangyayaring setup po natin once na nagkaroon po tayo ng error. Okay po. So, this one po, delete din natin. Pwede naman natin i-reuse, pero for now po, delete natin para discrete po yung explanation natin. Okay. So, again, this one, not found na yan.
not found na yun, dinelete ko na siya. So, importante po yung grade importing kasi. So, hindi nyo na mag-gradean yun. Ang mangyayari na po, manually checking nyo na po yan. So, nag-automation pa tayo. So, quiz assignment po ulit tayo. Okay po, so ganun po ulit. Post ko po yung video para mas... Okay, so, gumawa po ulit ako ng form. Again, wag po kalimutan dun sa settings. Limit to one response po para isang beses lang po pwede magsagot si students or student. So, ang gawin natin dito, unit 1 ulit. Activity. So, ganun po kahirap once na meron pong isang feature. Ito lang po yung problem natin kanina. Nagkaroon po tayo ng error or kailangan po natin i-repeat yung process natin. Click the Google Forms form. Okay, topic natin, due date 5 days, so 28. Okay, good. So, close na natin to. Assign. Sorry. Okay. So again, unit 1 po ulit. Assignment. Ayan, kita na kagad. Click natin. Ayan. Click natin to. Okay, so mali. False. Mark 1. Okay, send me a copy of my responses. Notice may biglang dadagdag. Okay po, kasi dahil lang po doon sa grade importing. So, ibig sabihin, try natin yan. Ibig sabihin, i-email po kay student po yung copy ng quiz niya. Okay, so view score natin. Andiyan pa rin po yung response. Naka 14 po siya. Yung feedback, rather. Okay, so tama siya sa mark 1. So, check natin yung email po. Ayan, so automatically, naka-submit na si student po. Try natin tignan yung email ni ni Pedro po. Ito po yung kanina yung tanong sa student po. Okay, siguro pag load din natin. Ayan, this one. Okay po. Ayan. Ito po yung copy. Ayan. Okay po. So, yun yung sinasabi na send me a copy of my response. Okay. So, punta naman tayo kay Mark Cruz. Nagsagot din tayo. This one. View assignment. Click natin to. Okay, this one. This one. Kahit na, no. Huwag na natin i-send. Lang naman po yan. View score. 3/7. Okay. Close. Close. Check natin kung magsasubmit. Ayan, okay, ibig sabihin naka-submit na siya, naka-turn in na. Okay, so hindi pa rin nila makita yung points nila. It is because balik tayo kay faculty. Although nakita na nila yung score nila before. Para talaga mag-appear yan dito, kailangan pong i-click tong import grade. Again, pag naka-disable yung import grade, hindi po masasubmit yung grade galing sa Google Form. Google Form po. Notice lumabas po, unlike kanina, unlike before, hindi lumalabas yung grade. So again, importante po na naka-enable yung importing of grade or else back to zero po ulit tayo. Okay, so hindi pa po yan graded. Hindi pa po makikita ni student yan. Actually, nakita na pala. Okay. Sorry, ano pala yan? Total points. Okay. So hindi pa po makikita ni student kasi po hindi pa po sila naka-return o ibig sabihin hindi pa, unsubmitted pa po sila. So ang gagawin po natin para, naka-draft pa po. Click po natin itong turn in para lahat po sila kagad selected. Click po natin yung return. Pwede tayo maglagay ng private comment sa kanila lahat po yan. So kay Marcos at kay student Pedro. So para hindi po nila makikita yung comment ng isa sa isa. So nakakalito, mag-comment na lang tayo. Comment. Ayan. Okay, so kanina po 100 points yung total natin. This time naging 17 points po siya. That's why sinasabi ko po na for now kasi hinahanapan ko pa rin po ng solution paano mag as is na 100 para madali yung grading system natin. So ayan, naka 17 points po siya. So kailangan pa natin i-convert yan sa 100 points. Okay, so check natin yung ayan, 14. Ito yung comment. 3, ayan yung comment. Okay. Okay, good. Okay, so last tool na pwede natin gamitin to assess our student is through graded recitation. So, pwede rin po yan dito. Good thing about Google Classroom po. Graded recitation po, nandito po yan sa classwork. Okay, so, for example, eto pong question.
Okay? So, graded recitation could be a class participation kung meron po tayong weighted category sa grading system po. So, again, emoji na naman. Di ba pwede natin patanong? Raising hand, I think. S- ah, tama, tama, raise hand. Tama, tama. Ayun, good. Okay, ayan, question. Pwede naman to, pwedeng to babae, ito, pwedeng lalaki. Siguro, ito na lang, sige. Girl, raising hand. Ano, paano ko naisip yung raising hand? Okay. Okay. So again, ito naman po. Again sa Unit 1 ulit. Again, gusto ko lang po kasi mapakita sa inyo kung bakit puro Unit 1 yan. Yung beauty ng organization ng document po natin. Okay. So Unit 1, again, ito naman, pwede natin tawagin graded recitation. Ayan. Or class participation. It's up to you po. Sige, class participation na lang. Para sa grading natin mamaya. Participation. Ayan. Okay, so dito nyo po ilalagay yung question. Tapos you don't need to attach anything po. Okay po kasi short answer tayo. But if you want to, why not? Pero for me po, hindi siya recommended na maglagay pa ng question for that. Okay, so siguro ano ba yung magandang question natin? Pwede na trailing para sa mga bata. For you, what generation if ano pa pwedeng question natin? Ako, puro programming thought po kasi ang nasa isip ko. Sige, mag-programming na lang po. Sige, sorry po. Wala pa akong matanong na question or graded recitation sa mga bata po. Okay po. Sige, technology pa rin. Sige. Ah, ah, as a student, what innovation can you contribute to West Bay College? Actually, innovation po yung term ko kasi ang iniisip ko po is IT or CS, no? So, technology. Pero sige po, as a student, what innovation can you contribute to West Bay College? Ayan, yan po yung question natin. So, again, hindi ko po sinasabing bawal, pero pwede naman. Pero yun nga kasi, mawala po yung essence ng pagiging graded recitation kung mag-attach po tayo dyan or maglalagay tayo ng worksheet. So, again, dapat yan direct answer ka agad or answer agad, garang ganun. Okay po. So, again, give time to the student po na magano sila. 28. This is the good thing about graded recitation po or questioning about in Google Classroom po. Si student po, for me wag niyo pong i-allow si student na mag-reply. Kasi baka pwedeng sa bawat isa kasi pwede po nila makita yung question nila tapos ay yung answer nila tapos pwede sila mag-collab. Ito po yung student can edit answer, wag din po. Okay po? Para once na yung kung ano yung sagot nila, yun na yun. Okay po, so, pero it's up to you po. Discretion nyo na po yan sa faculty po. Again, pwede po natin i-schedule lahat yan. Ito po yung good thing kay Google Classroom. To summarize this one, lahat po ng pwede natin gawin or upload, pwede pong i-schedule. Para 1 week or 2 weeks lang tayo ma-stress. The rest, wala na. Petics na po. Ayan, so may question tayo ngayon. So, check natin. Lalabas yan dito, lalabas yan dito. Kung wala pa, refresh. Kasi nasa isang browser. Loading. Ayun, good. Check natin. Ayan. Okay. So again, naglagay tayo ng question ng answer as a student, what innovation can you contribute to SB College? Ano pwedeng innovation ng ano? So hindi ayoko na po mag-set ano na lang, kahit na lang, sorry. Okay. So ano na kasi it's Saturday. So 3 ano rin po. So ang mindset natin dapat ano. Pero for West Bay College, why not? Okay, so naka-turn in na siya. So this one naman. Okay po. Ito po yung sinasabing reply. Yun dito po yun. Okay po. So pwede sila mag-collab-collab dyan. Pero ayun nga po, bakit naman dito sila magko-collab nga naman kung pwede naman sila mag-usap privately, di ba? Social media. Pero yun nga, it makes sense. Okay, so kahit na lang po, again, this one po, bawal pa rin mag-comment kasi naka-mute siya, pero pwede niyo po akong i-message. For example, magsusorry na siya, sorry sir. Ayan, sorry sir sa nagawa ko. Ayan, okay po. Ayan, turn in natin.
Okay. So wala pong rubric sa kailangan dito kasi pag graded recitation po, ayun po, best answer, next, uh, somehow best answer or good answer. Yung mga ganun po, okay po. So, tinitimbang na lang natin yan. Graded recitation nga po or class participation nga po eh. Okay, so, check natin yung class participation natin. Ayan, turned in. Hindi ko na po napakita yung assign pero view na lang natin yung, ayan. So, paano po yung grading ng ano po, ng graded recitation? Ayan, notice ito po lahat yung ano po, ano ba yan? Answer ng student po. So, dito na lang po yan directly. For example, ayan, sir, sorry na sir. Okay. Apology accepted. Ayan. So, pwede tayo mag-reply privately kay student. Ayan. Tapos, pwede pa rin po kayo rito mag-comment. For example, pwede nyo nga punahin or ano yung comment ninyo dito sa sagot niya. Okay po. So, lagyan na lang natin ng 75. And then this one, lagyan na lang natin to ng 60. Ayan. Okay po. So, turned in natin. Again, hindi pa po submitted yan. So, meaning hindi po makikita ng student yan. Ang lagi po nating i-practice, lahat naka-turned in pa lang po. Ibig sabihin, nakapasa pa lang sa atin, hindi pa natin ginigradean. So, kailangan natin yung i-return. So, ito po yung, pag ni-return natin yan, with grades na po. Okay po, return natin. Huwag natin maglagay ng private ano po, comment. Okay, so again, binalik na po natin yung papel sa kanila. May check na po, check natin. Hindi pa nag-appear, same browser kasi. Press na lang. Okay, good. Ayan na po. Okay, so natapos na po tayo sa process ng education. So wala pa po tayong output. So ang output natin will be the grading system. So without the grade, wala po tayong output. So napakahaba ng video. I'm really sorry po. Gusto ko sanang paikliin. Pero yun nga po, this is a full tutorial kasi, course tutorial po kasi. Okay, so grading system. Let's go to our grades. So na-maximize natin, no? Notice, meron po kasi akong ginawa rito kanina, unit 2. What if kung meron ko pong nakalimutan na gradean? Okay po. So, this is a bad practice po. Pero pakita ko na rin po, since feature naman siya ni Google Classroom. So, pwede po kayo mag-direct dito mag-grade. Okay po. Nandito po lahat ng activity natin. Okay po. So, gawin natin tong 60. Gawin natin tong 80. 80. Sorry. Ayan, naka-draft pa lang po. So, ang gawin natin, ayan, return natin. Assuming may nakalimutan po kayong gradean. Pero malabo pong may makalimutan kayong gradean kasi pag iniwan po natin yung grades, pakita ko lang din po. Punta tayo sa stream. Ayan po, lahat po ng kailangan yung gawin or yung merong due date or activity. Ayan, so lumalabas po. Okay po. Ayan. Okay po. So pwede natin siya per classroom po. Ayan. So dalawang introduction to computing. Ayan. Okay po. BSMRE. Okay. So balik tayo dun sa ano, BSMT. Tapos muna tayo sa grades. Okay. Sa grade natin, paano natin ito kukumputin? Let's start with the pointing system lang po. Ibig sabihin, score divided by total times 100. Zero base po ang grading ni Google Classroom po. Okay po, so try natin. Punta po tayo sa settings. Ito na po yung best part. Okay, so no overall grade pa po kasi tayo. Pero ilagay nating total points. This one, sige. Pakita natin sa student natin. Save natin. Okay, so notice, ayun po yung overall grade natin. So, para mapakita ko po sa inyo paano ba kinumpit yan. Para sure. Okay po. So, but definitely, alam niyo na po to since we are all faculty here. Ayan. So, ito po yung tamad method. Sorry po, hindi na ako gamit ng calculator. Pwede nyo pong gamitin yung kahit na anong browser as your calculator. For example, okay, paano ba nakuha yung total points? So, gawin natin yung, sorry, isa lang. 67.5 plus 8.5 plus 70 plus 50 divided by, okay, yung total po which is 117, 100, 100. Kaya ayoko po gamitin yung Google Form for now kasi ayun, look at this one. Siya lang po yung panggulo, siya lang po yung may butal. For me, very irritating po yan kasi siya lang yung hindi 100. Pero okay po. Discarte na po natin yan.
Ayan. So, tapos times 100. Ayan. So, notice nakuha po niya 61.83 round off. Ayan. Kapo, pointing system. Pero yung pinaka-best, ano po rito, best, for me, best feature, is this one. Pwede po niyang timbangin yung mga grade natin. So, mag-add lang tayo ng category. So, ang gagawin lang po natin this one, weighted by category. So, yung attendance checking na inappropriate po yun sa online. Wag po tayo mag-check na attendance online. Okay po. So, assuming meron tayong una yung class participation nga po. So, lagyan natin class participation. Assuming that is equivalent to 20%. Again, this is for example, this is not our grading system here in West Bay College po. Okay po. So, ano ba pwede? Activity versus assignment. Ano ba pwede natin i-differentiate yun? Activity lang kasi or quiz. Ayun, quiz. Or tapos maglagay tayo ng exam. Tama. Quiz natin, for example, that is equivalent to 30%. Ayan. Add tayo ng grade ulit. Example, examination. Buuin na natin. That is equivalent to 50%. Notice, meron tayo ditong guide. Pag lumagpas po tayo dyan, 500%, hindi natin pwedeng isave yan. Ayan, naka-disable yung save. Pag kulang naman tayo, gawin natin 49, kulang tayo ng 1%, hindi rin natin pwedeng isave yan. So, may utak. May utak siya si Google Classroom po na detect niya. Okay po. So, save natin. The problem is, nakapag-set tayo ng grading system po natin, tapos na yung klase natin. So, paano yan pwede nating solution? Kasi right now, hindi lumabas yung grade. Ang problem po kasi nito is, lahat po ng activity natin, hindi po sila nakakategorize by our grading system. So, meaning, eto po, pwede tayong pumunta rito. First method na lang po muna. Sige, classwork. First method, kung paano ba ayusin yung grading system natin once na we implement weighted by category yung grading system natin. So, ang gawin po natin, sorry, naklik ko po. All topic tayo. Hide ko muna to. Umpisa natin sa Unit 1, class participation po. Sige po. So, ang gagawin lang po natin i-edit. Check this one. Kanina po, every time na gumagawa tayo, wala nito. Okay po. Ito yung good thing about kay Google Classroom po. Napaka-responsive po niya. Okay po. So, ito pa, class participation, ayan, 0.100. Save natin. So, meaning, automatically 10% of the grade, 20% of the grade manggagaling sa class participation. Ito pong question natin. Check natin yung grade natin. Ayan. So, bakit 67 to? Kasi class participation pa lang po yung sinet natin. So, meaning, yung remaining 80% undefined. Kaya ang ginawa po niya, ginawa niyang 100% etong question natin. So, kaya ano pa yung best solution pa? Okay po. Yung madalian. Ito, this one po. Pwede tayo mag-edit directly dito po. Edit natin. Ayan. So, ano ba itong assignment? Sorry, nakalimutan ko. Okay. So, siguro, ito kasi ginamitan natin to ng Google Form. Ito yung gawin kong exam. Although mababa yung isa, sige, gawin natin siyang exam. Yun. Kaangas. Check natin. Good. Ayan, responsive po siya. By the way, this data is generated by logical function po. So, mamaya malalaman nyo po yung downside ng logical function po. Okay, so ibig sabihin hindi nahahawakan. Yun ang bad side dun. Hindi natin nahahawakan. Although on software, hindi natin nahahawakan. Okay. Ayan, quiz. Tapos isa pa tong quiz na to. Quiz. Okay, and then i-compute po natin para sure here in West Bay College hindi po pwede yung pwede na or yung okay na yan. So dapat alam po natin yung computation yan. Okay po, so paano nakuha yung 36.91? Paano nakuha yung 76.09? Actually, yung class average po natin, ibig sabihin yung passing rate ng buong klase natin, ayan, 56% lang. So I think that is failed or not. Ay, ewan ko po. Okay po. Ang gawin po natin, so, paano ba na-compute? Again, nakalimutan ko po. Ang class participation natin is, balikan ko lang po, 20, 30, 50. Okay, 20, 30, 50. Okay, so ganito po ang computation niyan. 67.5 divided by 100 times 0.2 para sa 20%. Okay po. Plus, actually kahit wala ng bracket kasi ano yan PEMDAS, hierarchy, order of precedence. Pero sige po, para maganda yung view ng computation natin.
Tapos, this one, yung exam natin is 50%, right? Okay po, so, right? Wala naman akong kausap. Okay. Okay po. 17. So, 17 yung total ng exam natin. Tapos, times 0.5. Di po kasi pwede yung 0.5 na lang dito. Hindi lalabas yung sagot. 0.5. Okay. Plus, this one, yung quiz. So, dalawa yung quiz natin. So, gawin natin is 60. Notice this one not turned in. Ibig sabihin hindi po nagpasa. Grade na lang natin siya. 27.27. Tapos maglagay pa tayo ng curly brace, ng parenthesis dito. Divided by 100 plus 100. Yan, order of precedence. Tapos times 0.3. Ayan. Tapos times 100. Good. Sorry, 13 lang siya. Help me please. Ano bang error ko rito? Okay. So dapat sorry. Kasi times 100 dito lang siya. So ang gawin natin, ilagay natin siya sa loob ng parenthesis. Hopefully gumana, definitely gagana. Good. Ay, 35 lang siya. Bakit ganun? Okay. Sorry. 67.5. Tapos this one is sorry, ito 75 po pala. Mali yung nakuha kong data. This one, ito dapat. So 75. So, okay, kung nahirapan po kayo, okay lang po yan. Ayun, good. Auto-generated mo po yan. So, ayan po yung computation niya. So, 20% po, ito. 50% po tong exam. Tapos, ito naman po, 30% po. Okay po. So, ayan po yung computation niyan. Kaya po, pwede natin integrate yan sa school natin. If we want to, zero-base nga lang po siya. So, ang gawin natin, edi 50% yung passing grade natin. Okay po. Okay. So, paano naman po ma-generate to? Kasi, yun ang ano po, kasi here in West Bay College po, yun si Sir Benjo Lopez po yung nag-create at yung nag-manage po ng natin ng grading system po. Napakagandang grading system po no, nakita ko po yun. Okay po, napakalupit ni Sir Benjo po. Okay, so para ba ma-generate to o ma-export kumbaga? Okay, so nabanggit ko po ulit na itong overall grade na to is created by logical function po. If you are created by invisible, you will be invisible as well. Okay po, so try natin. So, ano ba yung pinagsasabi ko na yan? Punta po ulit tayo rito sa Introduction to Computing. Okay, so para ma-generate po yung grade, mag-click po kayo ng kahit ng activity. Actually, hindi ko rin po alam bakit wala rito yung generation of grade or yung exporting of grade. Mag-click na lang po kayo ng kahit na activity. So, assuming this one or this one, kahit na alin po dyan. Or dito tayo sa classwork. So, ito po yung i-click ko kasi ito yung unang activity na lumabas, which is class participation or question type. So, view question natin. Okay, so this one po, ito pong settings na to, iba po yung settings kanina, ito yung settings exclusively for this activity po. So check natin siya. Una, copy all grades to Google Sheet. Try natin. Sorry. Okay. Tagal. Okay, look at that one. Look at that one. Okay po. So, ayan siya. Actually, napawawa ko. Okay po. Kasi even yung Unit 3, ibig sabihin po, naka-schedule pa siya ng until, sorry, yung due date po yan, due date. Yung due date po niya is until June 11. Pero wala pa nga pong grade. But then again, look at that one po. Okay po. So, pwede, actually, saan po ba nakasave yan? Punta ulit tayo dun sa Google Drive natin. Okay, para ma-access ng Google Drive, classwork, class drive folder. Okay, so wala po siya sa folder kasi overall grade po yan ng classroom. So, nasan po siya? Dito po yan sa labas ng classroom natin. So, dito po sa parent directory na itong folder na to. Ayan. Okay po. So, downloadable po yan. Wala pong problema. Another thing po, pwede naman direct export po. Okay, view question po ulit natin. Question pala to. This one. Pag sinabi pong download all grades, ibig sabihin lahat po ng activity natin. Pag sinabing these grades po, ibig sabihin ito lang po. Siguro click na lang po natin. CSV comma separated values po. That is an example of data structure po. Meaning, wala po siyang format ng text, pero can be viewed by spreadsheet po.
Wala pa akong coronavirus, by the way. So, sa 3 hours po na pagsasalita, yun lang. Sumasakit yung lalamunan. Pero, worth it naman. Patapos na. Okay, so habang naghihintay tayo ma-open yung CSV na dinownload natin, para ma-compare natin, ayan, Excel. So, may pagkamabagal kasi itong laptop ko po. I-download na rin natin lahat ng grade. Ayan po. As CSV din. Again po, as CSV is not really a spreadsheet po, but then again can be opened using Excel po. Much better po once na nag-download po kayo ng CSV file, may warning naman po nalalabas dyan. I-convert nyo na po sa Excel file using Excel. Ito na po siya. So, check din natin to, open natin. So dalawa yung opening natin. So mabagal yung laptop natin kahit Excel lang. Okay. So accepting donation, why not? Okay, so again, ito po yung this grades only. So, ibig sabihin, makikita nyo lang po rito yung grade nung question na yon. Tapos makikita nyo po yung mga comments. Yung mga most recent comment. Okay po, hindi po buong comment. Ayan. So, ayan po yung pop out na sinasabi ko po, possible data loss daw. So, save as, ano nyo po, .xlxs ata, I don't know. Basta Excel po. Okay po. And then, ito naman po lahat ng grade before. Ayan po. This one po kasi, itong parang random symbol po, ayan po yung emoji natin. So again, like yung sinabi ko po kanina, emoji po is text-based po kasi yan talaga. So ayan po yung symbol. So pag pinagsama-sama yung symbol na yan, lumabas yung emoji na yan. Okay po. So yung difference between picture and emoji po. Or icons between emoji po. Okay, so again, sorry to say, wala po yung average natin kasi nga po, logically created siya using function po. So, ang ano na lang pwede natin gawin or remedy para dyan, edi click natin to, tapos sa grades, ayan, copy na lang po natin yan. Okay po, so yun na lang po yung magiging work natin talaga. Okay po, so tapos yung grading system, actually nasa post na tayo, tutorial na lang po tayo. So, ito yung mga add-ons na lang po for future requirements po. Okay, so, by the way, nakalimutan ko po pala sabihin, sa classwork natin, every time na mag-generate ka ng grades mo po, try po natin this one. Click natin to. This one. This one, settings. Every time po na mag-generate ka ng Google Sheet po, make sure na i-delete nyo po yung previous Google Sheet nyo po. Kaya nga po, ang recommendation ko po para dito po, isang click lang po. Every final term or kapag na-compute na po lahat ng grade, tsaka nyo lang po i-click itong Google Sheet po. Ay po, sige, pakita ko po ano bang problem yan. Ayan, so nag-generate ulit siya. Mabagal lang po ng konti. Ayan, nag-generate ulit siya. So, ito po yung magiging problem nyo dyan. Dadami po yung file. Ayan, oh. So, kanina po kasi, diba, nag-click na po tayo nyan. So, i-delete po natin yung ayan, yung 352. Ito kasi yung recent. So, i-delete natin. Okay. So, we're done in Google Classroom. This is additional po. Hindi pa naman po ngayon, hindi pa natin problem pero solusyonan na natin kasi soon magiging problem po natin yan. Okay, archiving, notice andun pa rin po yung mga natin, yung mga due dates natin kasi hindi pa po natapos, 1 day ko lang siya ginawa. Okay, so archiving of Google Classroom. Ibig sabihin, tapos yung semester, first sem, second sem. Okay, so ang gawin po natin, ito pong 3 vertical, ellipsis ulit, archive. Yung edit po, yung move po, mamaya na yan, sige. Actually, hindi siya masyadong, sige, move natin. Ayan, so, ano lang po yan, order lang po, sige, iyan na natin. To the end. Ayan. Move pa natin. To the beginning. Ayan po. So, ano siya, ordering ng sequence. For example, sino po yung pinaka Monday, Tuesday, Wednesday. Ganun po. Okay, so, copy naman po, kokopyahin po niya yung, sige, pakita ko na lang po. Ayan. Kokopyahin niya lang po yung classroom pero yung content po hindi, yung student po hindi. Okay po? Kaya wag na lang po kayo mag-copy for me kasi baka magkaroon pa tayo ng problema. Okay, and then sa archiving tayo. Archive. So again, semester, goodbye class. Siguro mas maganda kung nag-post muna ako. Pero yun nga po, hindi na mapapasa ng student yun. Kasi nga po, i-archive na natin. Okay, archive, goodbye. See you next semester para sa mga bagsak. Okay. So, saan na napunta yung ano natin? Check natin pala dito. Refresh.
internet lang po yan. Okay. So, nung nag-archive po tayo, nandyan pa rin siya. So, ano bang actually, that is a good feature po. So, meaning, notice, actually, hindi na sila pwedeng mag-comment. Ayun na, naka-archive na po siya. Pero pwede na ma-visit. Ito po kasi yung nagiging dilemma sa Philippine education system po. Kapag nag-aral ng first year, tapos naging fourth year na yung student, lahat ng pinag-aralan niya ng first year, hindi niya na ma-access. Or hindi nakakalimutan na kasi nga po, wala tayong access dun sa mga first year file natin or nawawala, na misplace po. The good thing about this po, okay, balik tayo rito. Classes. So, punta rin tayo rito sa classes natin. The good thing about this, si student po meron siyang sariling archive folder din po. So, meaning, from the beginning, pwede niyang i-trace. Ano na ba yung progress na nangyari sa kanya? Okay po. So, yung sa West Bay po natin, sa tracking din po ng alumni, madadalian tayo. And then, yung alumni stories po natin sa West Bay, probably, yun po. Napakaano po nito, sentimental po nito, kasi 4 years sila mag-aaral. Okay, so, punta po tayo sa archive natin, this one. So, again, probably sa una nyo pong gawa, wala pa tong archive classes. Sa akin po kasi, marami na akong naka-archive na class. So, puro example po yan. So, try po natin i-click yung archive classes natin. Lahat po ng class natin before, ayan na po sila. Hindi ko po nire-recommend na i-delete yan. Pwede natin i-restore, assuming napindot nyo lang, tapos hindi pa pala tapos, di-restore nyo lang po. Okay po? So, again, pwede pong i-visit lahat ng ginawa. Pwede pong i-recycle lahat ng ginawa para sa next school term. Ayan. So, madadalian na tayo. Okay po? Napakagandang feature. Archive tayo. Okay, ganun din po kay student po. Kay student, try natin yung archive class niya. Okay, so before po, ito pala, sorry. Kasi before po ng, prior to this tutorial po, syempre po, kailangan ko pong, tawag doon, alpha testing po yan. So, nag-test po ako na nag-test, and then, ayan po. Okay po, try natin itong isa po. Archive natin. Ayan, ganun din po. Again, alpha testing po yan ng West Bay College po, MIS Department. Okay, so again, check po natin kung pwede pa natin ma-visit yung mga files natin dito. Ayan po. Sorry. Check natin. Ayan. So, sa classwork po, assuming meron siyang kapatid na first year, somehow mag-bring up to ng problem. Kasi, si faculty required na every semester baguhin yung question. Or else, meron silang copy rito. Ganun lang po. Okay po. So, ayan po. Lahat po ng modules na in-upload natin, meron po silang copy. Ayan po. Ayan. Okay po. So, ano pa ba yung kailangan nating ituro sa archiving? Again, this is not our problem right now, but sooner or later, this will be our problem. Okay po. Sa classroom po natin kasi, kung bakit may ganito ako, notice this one po. So, kapag nag-create ako ng class, pakita ko po muna, create ulit ako ng class, assuming this is 2021 and 2022 first sem. Okay po? Ito yun. Kasi meron akong 2020, 2021. So, ngayon, second semester na, assuming ng 2021, 2022. Okay, so gagawa po ulit ako ng class. Ingay ko. Sorry, this one, class. Introduction to computing na naman. Ano ba yung mga differential calculus. Differential calculus? Bakit? Sige, okay na po yan. Sorry po, wala pa akong maisip na BSBA, for example. BSBA, may differential calculus. 3B. Ayan. So, leave as blanco na lang to. Okay, good. So, check natin yung Google Drive natin. Now, this is one. Wala po tayong tinatawag na clustering or group ID. So, assuming na lang po, 5 semester na lang po. Imagine nyo na lang po kung gaano karaming folder nandiyan. 25, 30, more than that. Paano pa kaya yung mga full-time natin? So, ang hirap pong i-manage, kumbaga. Okay po, so, maging best practice po natin or maging new normal po natin, lahat po ng previous or pag once na nag-archive po tayo ng class or pagtapos ng semester, make sure po na i-bisitahin natin itong Google Drive. Don't worry, we will going to have a video ulit po. Ang topic naman po is Google Drive. Stay tuned lang po, marami po ngayon kasi nga ginagawa ang MIS. Okay po, so, tanggalin natin yung differential calculus kasi hindi naman siya, kakagawa ko lang siya. So, ibig sabihin, second sem siya ng 2021, 2022. So, ang gawin ko po, mag-new na lang po tayo ng folder. Dito po, right-click lang po, new folder. Tapos, it's your own discretion paano po yung format ninyo. Pero sa akin, ganito yung format ko. 2021, 2022, tapos first sem to.
Pag yung ongoing semester po, hindi nyo na kailangan gantuhin. Pero pag tapos na, ayun po, tsaka nyo po gantuhin. Tapos lahat po ng file para doon sa semester na yun, ayan, i-move nyo po papunta dito. Ngayon po, pag nag-create ulit ako ng for example, 10 class, naka-organize po siya. So, hindi po mababago yung pattern niyan, pero for me, best practice po ito. Ayan. Mas organized po yung natin, Google Drive po natin. So, yung sa archive po natin, baka magkaroon ng problema. Check po natin. Kasi yung sa pating, especially sa mga programmer po dyan, alam po nila yan. Pag binago yung pangalan, ang laking gulo. Tapos, so check natin. This one. Ayan. So, hindi po siya nabago. Open pa rin po siya. Okay po. Okay, so that's it for this video po. I hope you like it. And stay tuned po for our upcoming tutorials pa po. So, subscribe para po stay updated tayo. And then, if you learn something new, you can hit like po. Why not? And then, we also provide a timestamp po below para sa mga specific function na gusto nyo pong aralin. Again, this video is brought to you by West Bay College.